Hello, Maylin. Megalaw shout out. Kaya pala hinahanap ko si kanina. Wala siyang live. Nag-change na yung oras ni Love for Down. Dahil kagabi na late lang. Thank you, Megalaw shout out. Give you love. Hello. Thank you, thank you. Thanks sa patang sa kwapa. Uy, Tugang! Eugene! Yan, ako naman. Tugang. Nakita na ang kagandahan ni Manay. Megalaw shout out, everyone! Hello, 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 Pilipinas, Europa, Amerika, tulog pa ang Amerika. Ayan, Megalaw shout out, and Middle East. Good evening, good afternoon pala. Good afternoon na ba? Oh, good afternoon na sa Middle East, and good evening sa Pilipinas. Yahoo! Ang pinakagwapo na si Eugene. Ang pinakagwapo kong Tugang na si Eugene. Na driver. Driver, sweet lover. Ayan. Thank you so much, Maylin. Thank you. 3 a.m. Saturday live. Love for Down Sunday, 3 p.m. Okay. Okay. Gelmar Dodds. Hello. Megalaw shout out. Marky. Ayan. Megalaw shout out. Mga Tugang. Kumusta ang mga buhay? Kumusta? Uy. Puyater si Maylin. Megalaw shoutout sa 9 million in the house. And megalaw shoutout sa aking 1 viewer sa FB. Sorry naman guys kasi minsan hindi ko nakikita. Kailangan maraming gadget sa harapan. Megalaw shoutout sa lahat. Sabi ni ako.
Anong nangyari sa mga tugang ko? Magbakas. Ano yan? Ayan, bakas kayo dyan. Thank you so much. Galwar TV Tots, may galaw shoutout sa lahat. Thank you, Mylene. Kuyater si Mylene. Nakatulugan ko na ata yun. Sa Isel Moscow, pero I think last song na yung kagabi. Saka ako nakatulog talaga. Ayan, mega love shout out to all. Sabi ni Saisal Moscow from all the way from Russia. Thank you so much. Thank you, mega love shout out. And 3 million viewers sa aking FB. Thank you so much. Oy guys, yung mga friends ko naman dyan sa FB, please, pa-subscribe naman and pa-support ang aking channel. Kung ayaw nyo, okay lang. Walang sapilitan, kursahan lang. Mega love shout out and thank you. Ayan, Yahoo, Russia, mega love shout out sabi ni Eugene Paranyal. Thank you, Tugang Eugene Paranyal. Akyatan mo na ako, Tugang Eugene Paranyal. Ayan, Ginger B. Thank you, guwapa. Thank you so much. Ayan, napaka-supportive ni Ginger B, guys. Baka hindi nyo pakadikit, dalawa ang channel at dalawa ang pinamember niya sa akin channel. Grabe. Sana all. Kahit hindi ako nakakapag-support sa kanya lagi. O, tingnan nyo. Ganyan talaga, guys. Minsan, hindi na natin kailangan yung mga, Ay, bahala kayo dyan. Pag ako nagtampo sa inyo, bahala kayo dyan. Ayan, thumbs up na po. Thank you, Ginger B. Kala nyo hindi ko nababasa yan, ha? Ayan, Tugang Eugene Paranyal, mega love shoutout. And thank you sa paggamit ng aking mga emoji. Ayan. Natatawa ako sa inyo. Alam nyo ba? Ako, I don't care kung nandun siya o nandyan siya o nandun siya o nandyan siya. We don't care. Dapat. Ano ba kayo? Ayan. Thank you, Tugang Eugene! Oh my goodness naman si Tugang, pinakulay-kulay talaga ang aking live stream. Yahoo! Yahoo talaga si Tugang Eugene. Ang pinakagwapo at bolero, pero hindi babaero. Eugene Paranyal, all the way from Cavite City. Oh, all the way yan, from Cavite. Ano yan? Lablabin nyo naman, guys. Baka hindi nyo pa nalablab yan. Bicolano, Oragon. Bolero pero hindi babaero, o di ba? Ganon lang 'yan. Aray ko, ano ba kayo? Kumusta na daw si kadaw ni Kakusa? Ganon ba? Oy, guys, ako, na-miss ko na siya, hindi ko siya na siya ang nagla-live kay Boholano Gamay. Boholana Gamay, yung ating inaanak. O di ba? Tamsak po, may galam siya. O di ba? Sino naman 'to? Sino naman tong si Odi ba? Parang may Ayan. Ay, hindi ako nagpaparinig, guys. Hindi ako nagpaparinig. Ano ba? Pwede ba talaga ako sa GC magbasa pati dito sa sa live ko? Din pwede sa ating sa FB, sa GC. Pag kayo nabasa ko yan. Good morning, Tugang BLDG. Mega love shout out and thank you for coming. O di ba, pwede po magbabahos. Alin ang ibababa? Alin ang ibababa mo? Wag lang yung ibaba mo lang yung bahay mo kasi mabigat yan. Ayan, si Helena, nagbakas na talaga. Sige, nababasa ko kaya. Nagpa-pop up sa cellphone ko. Pasaway. Ikalam siya sa Tugang. Guys, na tayo, guys? Mahirap yung Basta ako, guys, minsan talaga, pag pagod ako, hindi ako makipagbiruan, pero gusto ko masaya lang. May mga taong hindi masaya, bahala kayo dyan. Care na meet, para di halita. Nagpa-pop up kaya ka sa akin. Ito yung cellphone ko. Tapos, nandito yung naka-FB. Kanta ka naman ay. Uy, pinapakanta na ako ni Ginger. Talaga naman ng gwapa. Alam nyo guys, lablabin nyo si Ginger B. Napakabait na bata ito. At kahit hindi ako nakakapag-support sa kanya, hindi siya nagdi-demand. No? Shout out sa lahat here. Tabatang Diary, hello. Nagpapapap kasi, baka mabasa ko kayo. Bahala kayo dyan.
Uy, ano lang, tao lang din. Baka magkamali tayo. Ayan, Tugang BLDG, thank you. And happy weekend to all mga Tugang. Ayan. Tugang BLDG, alam ko may trabaho ka. Thank you so much sa yung pa-BG-BG dyan. And welcome sa ating live stream. Ngayon, pinapakanta na ako ni Ginger. Mamaya na tayo, Ginger, magkanta. Baka umalis kayo. Premiere ko, o diba? Sino si o diba? Ayan. Sige, sige, sige. Patamsak natin. May premiere si ano. Wow, galing magbasa lahat sa live. Oh, di ba? Oh, shout out Kuya IG. Oh, di ba? Oh, talaga, lahat. Pati dyan sa ano, Low Stories Anyo Nuevo, may galaw shout out sa at the live ko, nandun siya watching. May galaw shout out. Sige, magbabaka. Hagdan! Oh, di ba, Hagdan? Yan talaga si Tugang. All the way from Cavite City. Ang Tugang kong bolero. Pero hindi babaero. O, di ba? May galaw shout out. I love you, Tugang. Oh, I love you too. Aray ka. Masamayo ka talaga. Sige. Ay, nako. Ayan na, Tugang Eugene. Alam niyo guys, puya talaga kami kasi overtime kami kagabi. May sinuport kami na live pero alag na alag ako ha. Huwag niyo kayong ano ha. Hello Ate Helena. Si Bonso. Hello, my kalab. Shoutout all the way from Cavite City. Eugene Paranyal, ang aking pinakagwapong Tugang from Cavite City. Bolero pero hindi babaero. Eugene Paranyal. Ay, ha. BG, sabi ni Tia. Shoutout sa Caviteñong driver. Ano yun? Shoutout sa inyo lahat dyan. Guys, Elena Del Laswa. Hello, shoutout. Ayan, thank you Tugang sa pag-akyat. Wala ka na magtrabaho? Wala naman ay, ito naka-park na. Wala ka bang pinasakay? So far, wala pa naman. Okay. Good. Ayan. Loko-loko si Manay Elsa kagabi. Ay, kahapon, ano? Sa live mo. Shoutout, Manay Kula sa Bidal. Ayan, salamat. Wala pa siya. Si Helena din ako. Ewan ko sa inyo. Hindi pa masaya lang. Tugang, kumusta ang buhay? Kumusta ang driver? Kumusta ang sweet lover? Pero ano? Yes, ayos pa lang Manay, ganun pa rin. Wala namang nabago. Masaya? Masaya lang. Masaya lang. Di ba? O di ba nagbaba ng kanyang bahay? Ayan. Wait lang. Sabi ni Kuya RG, ano to? Kasi biglang pop up tapos mahaba yung message eh. Ayan. O di ba dahil sa premium message, sabi ni Ginger, thank you Ginger ha sa pag-ano. Ginger, hi! Shoutout sa iyo dyan. Ayan, si Kugang Eugene, dalawang monetize na channel ni Ginger guys. Baka naman gusto ninyong dikitan ang... Sana all, dalawang channel. Na-monetize yan, dalawang channel na monetize. Ayan. Please support natin guys. And taga, Puerto Princesa, Palawan. Di ba? Ang puti-puti niya. All the way from Puerto Princesa. Shoutout sa kabitin yung driver, pero hindi kabit ng kabit. Eugene Paul. Mali talaga yung ko. Ayan, so Eugene, sabi ni Tugang Ginger B. Ayan, Tugang Eugene, kakantahan mo ba kami? Elena Harang, thank you sa paharang. Salamat po, Manay. Guys, paano love naman kay G? Palablab naman kay Ginger B and B. B ang kanyang dalawang channel. Pa-love naman. And sa kay Eugene, yung mga hindi pa kadikit-dikitan nyo naman. Ayan, wait lang ha. Tingnan ko lang yung binaba ni Odiva. Odiva! Transporter Official! Thank you, Tugang! Wala, grabe naman yan. Ang dami naman support na yan na dyan. Tugang PR 2325, thank you.
Ian We Vlog. O, di ba ito yung ano, Ian May Vlog, ang kanya ano, ang iyong ano yan, main channel mo? Kasi may jacket na si O, di ba eh. Tapos yung ano niya, Ian We Vlog. Ayan. Mati K Gaming! Guys, ako na lang siya sa swapa. Thank you sa patangsat, Mati K Gaming. Thank you, Maylin. Thank you. Ayan, all the way from Cavite City, guys. Eugene Caranyal, ang ating tugang. Ayan, kakantahan tayo. Thank you. Hello mo na, Eugene. Ayan, nandiyan si Matt. Ayan, magkakilala kayo, guys. Ayan, tugang, mag-mute ako ha, para hindi feedback. Ipipidback pa malay? Oo, nagpi-feedback. Masyado malakas ang echo ata. Masyado malakas ang echo mo. Ayan. Okay. Sige. Ayan, sige. May echo pa? Sige, okay na. Mas okay ngayon kaysa kanina. Hello mga manoy, mga manay! Matki Gaming, thank you! Shout out, Matki Gaming! Thank you so much, Mabalos! Ayan. Sige, kanta katugang. Ayan. Marites Herrero, may galaw shout out dyan sa FB Live ko. Thank you so much. Thank you sa pagpunta. Thank you. Mag-mute ako tugang ha. Sige Manay, kakanta na ba ako Manay? Ang aga pa. Baka mamaya mag-alisan sila Matki Gaming, si The Battle Diary, si Odiba, ayan, shout out. Request na si Ginger B ng kanta. Ginger B, hello! Well, anong request kaya ni Request Ma'am? kayo. Anong gusto ninyong kanta o ikaw na pwede palang kumanta? Yes! Gusto mong kumanta, Matt K Gaming? Matki Gaming! Pwede kang akyat, pwede kang akyat. Pwede ka po umakyat. Ayan. Welcome po dito sa sa live stream ni Manay Bigla Espanyola. Ayan, Gilmar TV Totes. Ayan. Shout out sa iyo dyan. Marky, ayan, may hagdag dyan, Marky, kung gusto mong akyat. Sinong gustong akyat, guys? Na nandiyan Marky Tamak, shout out, Marky. Hello. Thank you, Matt K Gaming. Ayan, thank you so much sa mga nandyan sa baba. Pwede kayo guys mag-type dyan kung gusto nyo yung request ng kanta. At magkantahan tayo, hindi tayo magpa-stress sa YT. Dahil yung kumakalat na balita is fake news daw. Hindi tayo magpa-stress sa Di, totoo Manay, totoo. No, hindi daw totoo yun. Matagal na daw yung Totoo. Yung pinsan ko ay yung asawa ng pinsan ko. Kaya ko lang siya, kalibal ko lang yung channel niya. Tapos magkasunod lang kaming na-monetize. Ayun, si Bak. Tugang, mayroon mga ginagawa silang hindi maganda. Kaya, yun. Ayun, yung C2C. Yes, kaya, hindi tayo gumagawa nun. Ako, kontento na ako kung 100 views lang ang aking okay na ako doon. Basta, Oo nga. okay lang. Hindi ko kailangan yung maraming views. Tonya, hello, mga shout out. Maganda ba yung sound feedback ko, Manay? Okay naman, okay siya. Raymond Pulitin, hello. Sige, para kay Matki Gaming. Pwede kayo magdikitan guys, you can type kasa guys, kasa. At hindi ko nilagay yung aking banner, sorry naman guys. Wait lang ha, lagay lang akong banner. Okay, wait lang. Nalimutan ko eh. Ayan. Di ko na sana pinagmasdan
ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Kaya ngayon gulong-gulong puso ko at isipan, araw gabi ay pangarap ka at sa tunay na pabalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis inimang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para pang hangin kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y dalhin. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayun thank you so much guys sa inyong support dyan. Kayo mga biglang Espanyola. Nag-grab shoutout sa inyo lahat po dyan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong beauty, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para pang hangin kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y dalhin. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Thank you. Next, singer po. Natatawa ako sa iyo. Ay, ang ganda ng kanta mo. Iniig ka. Yan! Paborito ko yan! Yan! Thank you, Tuka! Thank you, Sa inyo lahat guys, next song. Pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay napabalisan. Kapag ika'y katabi,
Ako'y di mapakali, walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ayun mo, ikaw ang dahilan. Bakit ano? Ayun, basta. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo, asahan mo ito sinta, ay di na magwalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Thank you guys sa inyong mga support dyan guys. Kayo manitigang Espanyola. Salamat kay Jeremy, shoutout. And the Battle Diary, thank you so much for support. Sa Selena Bilasa, thank you. Shoutout kay Jan. Jeremy Talk, sa'yo. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Thank you. Thank you so much. Ayan, shout out sa Jama Kitawag. Hello! Kuya Eugene, ayan, mega love shoutout. Ayan. Ate Bicolana, hi. Mute. Hello! Thank you, Marky, sa iyong pagpunta at pag-akyat. Lagi ka naman pumupunta, pero yung pag-akyat, ayan. Thank you so much! Ayan. Happy birthday, Marky Tamag. Happy birthday. Happy birthday, Kuya. Happy birthday. Masanay ka na dyan kay kuya mo, Eugene. Ganun talaga yan. Bolero talaga yan. Bolero. Sana all my birthday. Yan. Ano? Gusto. Ayan. Tapos na yung birthday ko, wala di ko na Espanyola nung May I pa. love you, Tapos na. Marky, sabi ni Bicolana. Tapos na yung birthday mo. Oo nga. I love you, Marky. Sabi ni Bicolana Americana.
I love you too, Bicolana, Americana. Hello, hello, Ali. Hello, shout out Ali is from Turkey, all the way from Turkey, guys. And Matt K Gaming, thank you. Again, so special, thank you so much. Shout out Turkey! Tugang Jeneline Kay, thank you. Helen and Nicole, thank you. Thank you, guys. Thank you sa mga nandiyan na mga tugang ko at walang sawang nagsumusuporta sa akin. Ayan, thank you so much. Pag nagsawa mo kayo, magsabi lang kayo. And bye-bye, loves! Mega love shoutout sa iyo dyan! Ayan, sana all iPhone 7 TV. Thank you so Sana much. all. Ayan, mega love shoutout kay iPhone 7 TV. Nasa stream ko din si iPhone 7 TV kahapon. Ayan. Okay, alam na this. Ayan, hello, sabi ni Ali. And TJDS3M Si, sa third si class. Marky di nag-invite ng LS niya. Nagsusulot to. Kuya Gabi na Eugene, po. baka tulog ka na kahapon. Binaba sa Tugang Eugene. Ayan, sana all, sabi ni, tingnan mo, marunong na siya magtagalog. Sana all. Sabi ni Eugene. O, diba? Sana all din iPhone 7. Ayan. Thank you. Thank you, ha. Ay, naku, sana all. Paul Legacy co-host. Oo nga eh. Kasi kahit kulang ang tulog, siguro nakatulog yan. Ayan. Lagi naman yung full energy si Tugang Eugene. Yun. Shoutout sa iyo dyan! Helena din Lasa! Ayan, 23 million in the house! Mega love sa inyo lahat dyan, guys! Thank you so much sa mga nila. Tugang, dyan ka lang muna. Manang Biday, hello, mega love shoutout Manang Biday. Tugang Eugene, relax ka lang muna. Ang ating gwapong si Marky Tamag, ang ating all the way from Saudi Arabia. Hello. Hello! Habebe! Atil Ryan. Kami from city of Oo, puyaters kami. Puyaters pero Theater. dapat Sana umayon all tayo. kompleto ang tulog. Ako din puyat ako, ate. Parehas tayo. Mag-alas 2 na kami nakatulog ni kuya mo. Kasi kahapon pagkatapos ng Thank you, sis. Thank you, Bye-bye, sis. loves! Hindi pa tayo bye-bye, loves! Shoutout sa iyo dyan! Ayan! Thank you, Kuya Marky! It's your turn! It's your turn! Ayan, sige. To love you more! Thank you, Marisha. Thank you. Mars, shout out, sabi ni Helena. Ayan. Nag-grocery si Mars. Sana all, no? Ayan. Shout out Helen Nicole. Thank you. Ayan. Guys, yung mga hindi pa nakadikit kay Marky, yung mga hindi pa, ay tinandyan ka sa akin, sa aking night boot. Hello, Nicole, sabi ni Bonso. Ayan, tamsak po. Di ba? Si Alel Zoom, marunong namang Tagalog. Ayan, shout out sa mga girls. Dinig ba, ate? Dinig ba yung sounds? Oo, dinig ko. Yes, loud and clear. Ayan, Manang Miray's channel. Mega love shoutout sa iyo dyan! Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul and I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad to stay. Stuck on you, been a fool so long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you would wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad to stay.
choose where I'm going. Apart from my troubles and I drove him all the way. Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Need a friend. On the way I feel down, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. Glad to stay. Okay, and guys, you heard the song Stuck on You. Ayan. Teka lang, shoutout po sa inyong lahat. Yes. Thank you. Ayan, Helena, Kuya ID, kumusta? Mega love shot iPhone 7 TV. Ayan. Ayan, thank you Manamiday sa palakpak mo dyan, Alel Room, Mylene. Ayan, thank you Mylene. Gusto pala yan ni Mylene yung kanta. Ayan. Within, guys, may premiere si RPTV. RPTV. 7 minutes. Okay. 7 Another minutes, song pa. guys. Mayroon siyang premiere. Ayan, one more song. Tugang Marky. Ayan. Request kayo dyan, guys. O Manambiday, request ka kay Marky kung anong gusto niyong kanta. iPhone sir, shout out. I'm good, thank you. Ayan, sabi na Helena si iPhone 7. Sino si iPhone 7 TV? Thank you, iPhone 7 TV. Ayan. Ayan, Marky, mayroon ka pang isang musika. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. All below us, above us only sky. Imagine all the people leaving for today. Ooh. Imagine there's no countries. This ain't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. Ooh, you must say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Imagine no possession. I wonder if you can.
an altar before, sharing love and praise. You must say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us when the world will be as one. Thank you, ayan. Thank you, yeah. Thank you, guys. Ayan. Ayan! Lalong gumaling si Marky ng may B8 na, no? At ang maganda na yung boses niya. Gumanda dahil sa... Lalong gumanda. Yahoo, sabi ni Helena. Thank you, Hindi ko and... lang na nakamute ka. Hindi ako nakamute. Hindi na ako nakamute. Nakamute ba? Naririnig niyo ako, guys. Mama Nancy's Vlog, thank you. Ate Manay Bicolana, Yoko. nakamute ka po. Nakamute ba ako? Hindi ako nakamute. Mute ako, guys. Hindi. Ayan, shout out po sa sa viewers ni Ate Bicolana. Si Lodenia Paranal, hello! Andyan yung asawa ni Tugang. Ala, nag-ano na. Si ano pala ate, si Chichay pala naliligo pa mamaya daw. Oo. Sige lang. Ikaw mo muna Pinapunta ko talaga yan dito Bicolana Espanyola para manood sa'yo. kasi nagpe-feedback yung aking pag nagagalaw. Ayan. Ayan, magbabasa tayo. Ayan, Magbabasa ko. walang sound si ate. Dinig daw, dinig. Narinig Nandyan ako, si, diba? may galap shoutout kay Ate Kodit Vlog. Ayan, palakpakan si Ate Salamat, Kodit Ate Vlog. Kodit. And of course, kay Ate Helena din Lasa. Ayan, may galap shoutout. Ayan, kay Celedonia Paranyal. Ayan, may galap shoutout din. Mainit? Ayan, sino pa ba yung mga nandito? Ayan, si Ate Bicolana. Ayan, ang ating host. Palakpakan. Sabi And ni of course, kay Ali Erzurum from Turkey. Ayan. Ayan, may galap shoutout Turkey! Mama Nancy Vlogs. Ayan, thank you so much Mama Nancy Vlog for coming! TJDS 3 a.m. Saturday live. 4 down Sunday 3 p.m. Ayan, may galap shoutout din. At hindi ko lang wala ka pa. Ayan po akong sound. Naririnig naman Kay daw ako. Jeneline Kurt Vlog. Hindi ba ako naririnig? Guys, naririnig ako sa baba. Naririnig ba ako, Tugang Helena? Helena, Tugang Ante Codet? Naririnig ako, hindi. Buti pa si Kuya Eugene, relax. Kuya Eugene! Tugang Eugene, nandyan yung si Lodenia. Naririnig mo ako? Ayan, wife. Bicolana Espanyola, wife ko yan. Okay. Guys, punta tayo sa premiere ni And of course, ayan, RPTV. shoutout din kay Manang Biday. Guys, punta tayo sa RPTV Madrid, guys. Please, baba naman tayo nakapinjaan, please. Ayan. Baba tayo, guys. Baba. Nag-premiere si RPTV Madrid, guys. Baba tayo. Babaan naman nakapin dyan sa taas. RPTV. Ayan na. Si Marky ata din makarinig sa'yo. Wala talaga akong naririnig. Wait lang. Oh, wala ka marinig. Ay, Naririnig okay. ko si Saglit, Tugang. saglit. Sige. Okay lang. Guys, guys. Pa-support naman kay RPTV, guys. Playing na siya. Okay, dinig daw ate, dinig. Sorry naman. Okay. Support naman natin, guys, RPTV Madrid. Nasa work si Papi, kaya
Di kayo magkarinigan ni co-host. O, hindi niya ako, naririnig ko siya, pero hindi niya ako marinig, Helena. Pa-support naman, guys, RPTV Madrid, guys. Ginger B, shout out. Ayan, thank you so much for coming sa premiere ni RPTV Madrid. Ayan, The Bangal Diary, mega love shout out. Elikarang FW, mega love shout out sa dyan. Ayan, RB D. Cruz. Ayan, Idol Building Production. Ayan. BLDG. Ayan, Ilocanong FW nandun. Thank you, guys, sa mga, sa mga pumunta. Auntie Kudet, ayan, Miles Gonzalez, shout out. Ayan, Manang Biday Channel, thank you so much. Building Production, ayan. The Bangal Diary, ayan, mega love shout out. Thank you so much sa support dyan. Ang galing talaga dyan sa ating Manibiclana no, sa Madrid no? Ang linis no? Hindi ako maka-jacket, guys, kasi wait lang. Mag-change ako ng niya. Ilocanong FW, thank you so much sa support. Nasa work kasi to eh. Ayan, Kula sa Bidal, Manay Kula sa Bidal, shout out sa iyo dyan. Thank you so much sa support. Jacket ako. Yung mga jacket ang ba? Wala. Andiyan na si Chichay. Ayan, thank you guys sa mga pumunta. Hindi ako maka-shout out. Cellphone gamit ko tsaka hindi ko gamay itong Elsie Arieta, mega love shout out. Thank you. Ayun, sister ko yan. Ang sister mo? Yes. Oh, galing. Thank you naman. All the way from Makati City. Parang BGC yung ngayon, yung Madrid, Manay Bicolana, Espanyola, walang katao-tao. Pero labasan naman ng tao. Ano kasi yan Sunday. Sunday ng Lalo pag Sunday, ganun, pag umaga, parang lang siya. Parang ghost town. Wala kang makakita hindi ka gaya nung normal talaga, ang dami ka agad eh. Thank you, Diba, Oo. Di ba Helen and Nicole? Maraming tao sa labas. Parang normal na dito sa amin. Hello, Chay! Kain na naman, Chay. Kain. Hello! Late kami. Chichay! Hi, Chichay! How are you, ba? Wait lang, Elsie, wait lang, ha? Lagyan kita ng jacket, Elsie. Nasaan si Elsie, tugang? Wag naman ay. Support lang yan. Wait lang, wala akong marinig. Okay Hi, lang. J. Gabriel. Salamat sa patamsak dyan kay RPTV Madrid. Thank you so much. Nasa kasi kami, guys? Nasa premiere ni RPTV Madrid. Nakapindaan, pwedeng maghabol yung hindi pa. Dear Gabriel. Wait, ate, wala akong naririnig. Sige. Hindi mo ako naririnig. Tugang na rin, Lee. May love shout out. Nandun kami kay RPTV Madrid. Nakapin dyan sa taas. May premiere. Tugang, please. Support Thank you so much, guys. 60 million in the house. Tugang na rin, Lee. Salamat. Nasa harang pa siya. Hindi ako marinig.
Parang hindi masyadong malinaw yung ano ni Papi video, no? Right? Bunny loves dad! Hello, mega love shout Ano, out! ate, Hmm. may moist yan. May housing ba yan? Mayroon. May moist yan sa loob. Yung ano, yung housing nung camera. Hmm. Oo. Kasi minsan hindi mo ano si Papi kasi nandiyan na kami nagdadrive na siya masasabi, ay hindi ko nalagay yung ano. Tapos biglang, ay nako. Hindi siya pa. Dapat bago kami mag-alis sa sasakyan or mag-drive siya, naka-prepare na ilalagay niya na, ganito. Pag sobrang lamig kasi minsan nagmo-moist talaga. Minsan nga yung ano, yung gamit ko na action camera, ano, pag nasa ilalim ng dagat, sobrang malalim, nagmo-moist din siya kasi 'di ba iba yung temperature. Pwede mahiram Chichay. Ayan, Sige. Sige. Thank you, Vanilus Dad. Ayan, Ote Goya, chocolate. Ang sarap. May premiere siya. Yan lugar na yan, malapit lang sa kabilang kalye lang yan. Yan. Goya, kalye Goya. Oh, parang malabo yung ano niya eh. Awan. Di ba? Medyo Napuntahan ko madilim. napuntahan ko na yung Malay. Ah? Napuntahan ko na yan. Ah. Nung nanaginip ako, Ah, Yun, Kuya Yogi. oo talaga to. si Marky, oh. Marky, happy birthday, Marky, ah. Naantok ako. Hi, Shots! Hello! Walang hindi busy siguro si Papi, hindi siya nagpakita. Andiyan naman ay. Ako yun. Ikaw ba yun? O, inopen ko dito sa computer. Si Ate. Sana all. Ako yun kasi busy siguro. Baka maraming preparation. Kasi Sabado ngayon. Hindi ko na maisa-isa, okay lang yan. 18 million in the house. Ayan, Tugang Alfred Banga! Hello! Nag-love shout out! And thank you so much, Mama Nancy Black. Salamat sa pagpunta sa premiere ni APTV Madrid. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan. Sa Batangas. Ayan, magkalapit, ano kami yan. Batangas. Ayan, oh, kay Jude, oh. Thank you so much, kay Jude. Sino naman yan? Alam Kay niyo, Jude. sino si Kay Jude? Ewan ko siya. Ay, ambot ka Kay Jude. Ay, hindi ko talaga ano. Kasi nga sa akin, may 3 din na hindi ko kilala, nagpa-member. Thank you, Tugang Alfred. Wait lang, nandun na kami kay RPTV Madrid Premiere. Wala akong dalawang kita doon. Wait lang. Sige, mag-type ka lang. Hindi ko nakita. Wait lang. Nakita. Saan ba? Hindi ako wait lang. Chichay, ano yung kinakaya mo, Chichay? Thank you guys sa mga support. Kain ka ng kain hanggang ngayon, di ka pa rin tumataba. Chichay, mamigay ka naman, Chichay. Nagsusulo ka, Chichay. Kuha na kayo. Ano Gutom ba na yan? ako, Chichay. Di pa ako nagdi-dinner, Chichay. Ako din eh. Mama Nancy Vlad, thank you so much sa support mo lagi dyan, ha. Thank you so much. Mag-stay ka lang dyan, Tugang Mama. Para naman, Mama Nancy Vlad. Oo. Thank you. Vlog talaga. Sabi ni Papi talagang hindi siya masyadong malinaw. Hindi ate, kulang sa filter yan. Sorry naman. Kumakain. Kulang sa filter lang yan. Medyo madilim lang yung
yung shot niya. Pero malinaw naman. Madilim lang. Kulang lang sa filter. Kulang sa ilaw. Mm. Uy, thank you naman, Ay, Tugang ano? Karen Lee. Makulay si Ate Narin Leo. Thank you, Tugang. Galing-galing naman. Sana all. Tugang Karen Lee, thank you sa pakulay. Mahaba daw yan eh, sabi ni Papi. Papi ha, Mga ilang minutes. nasa 20 plus ata yan. Okay lang. Wala siyang ano eh. Mag-LS daw siya madaling araw mamaya. Wala siya. Ay. Matutulog ako maaga ngayon, ate. Nantok ako. Gising na ako noon, manay, di ko lang na. Alas 5 umaga- gising na ako. Umaga dyan, Chay, sa inyo. Umaga. Anong oras? Ano siguro, mga 9 na dyan. 9? Oo. 9, 7, 8, ganyan. Ah, sige. Gusto niya eh, kasi sabi niya, gising daw ang mga taga-Amerika. Sabi naman niya. Oo, gising pa, ano. Gising ako, pero sige. Gising pa, manay, di ko lang na. Gising pa. Hmm. Kasi si Kakosa nag-LS, alas 9. Sa work na ako nun. Wala ka namang work nun, Kuya Marky, Sunday eh. Tapos na ang weekend, kuya. Tapos na. Tapos na ba? Sunday pa lang bukas eh. Friday and Saturday ang weekend dito. Ay, ganun ba? Sorry naman. Pilipinas, Saturday and Sunday, yun. Masaya. Pero dito, Friday and Saturday sila masaya. Ay, ganon ang ano nila. Oo, ate. Ay, nandun si si Cynthia. Cynthia Life in Alps, Bavaria. Ayan. And sa mga dumikit nga pala sa akin, ayan, babalikan ko po kayo, I'm sure. Ang tagal mo bumalik, Kuya Marky. Ano ba naman yan, Kuya Marky? Siguraduhin natin, kuya. yung swak na swak, yung tusok na tusok. Ayun. Vlog Kasi talaga. nakakahiya naman baka hindi pumasok eh. Baka sabihin, budol. Magtitiis ako sa dalawang pelikula niya. Sayang kung maliwanag naman yan eh. Mas malinaw pa yung kuha kung sa cellphone ko. Manay Lord! Hello! Mega love shout out and thank you! Chichay, ba't naka-red ka, Chichay? Ha? Kaya may nakaread ka eh. Nakaread Oo nga, ba't naka-red ka din? Yahoo! Sabi ko sa happy birthday. Happy birthday sa inyong dalawa! Thank you, thank you. Ite, pa Starbucks ka naman dyan sa BGC. Ako nga, di nasa Starbucks eh. Ikaw, papa Starbucks ko. Aking barako lang ako, ikaw naman. Alam ko yung bahay niyan, kuya. Puntahan mo. nature! Saan ba yan, Kuya Marky? Saan ba yan sa Makati, Kuya Marky? Okay, Manay Lord. Thank you, Manay Lord. Kahapon, nag-premiere ka, Manay Lord. Nandun ako. Pero wala ka. Wala yung host. Siguro tulog pa. Maaga kasi dito sa atin. Thank you guys sa mga kahit talagang maano yung Papi, kung nakikinig ka, lilinisan mo bago ka gagamitin.
No. Ate, kasi nagmo-moist siya sa, siguro malamig. Tama yung mga Bicolana, bililisin muna talaga bago gamitin. Oy, ano ba yun? Oh. Yung Mahirap kumain ng marumi. Masagot ka pa. ay nakalimutan ni Manaylor pala. Maaga pa dito, nasa trabaho ako. Nakita ko premiere, pero may mga tao naman. Ayan. Hindi siguro kailangan pag nag-video siya doon sa kasi yan yung GoPro niya. Yan, kailangan alisin yung plastic. Tapos yung punasan yung baka may alikabok or what. Yun yung Ay, naku Manay, Bicolana, Espanyola. Yun yung Palitan mo na parang yan. sa Tapos bigyan mo sa akin yung luma. Bago Ano lang. daw? Bago Pwede lang. yung magandang idea yan, kuya. Kuya Marky, sabi ko Kuya Marky, naku, palitan na ng bago yan. Tapos yung luma bigay sa akin. Oo nga. Dapat dapat palitan na yan Ate Bicolana. Marami ka naman pera eh. Marami utang. Lindias, thank you. Narin Late Nature, thank you. Grabe tawa ni Maneloro, tingnan mo. Thank you. Salamat ha. Hindi pa kasi kami tapos doon sa premiere ni Papi. Anong oras ba to Papi kami matatapos dito sa premiere mo? Kaya ba today? Kaya di San Fernando. Saan ka na naman nagpunta? Inakit-ikot mo na naman. Nag-joyride ka na naman. Ayan, hayos, invited ka sa premiere. Ay, nasa punta ka dito, Ling Diaz, 9 p.m. Pinas time para ma-promote natin, yung puntahan natin. Thank you. Host, dikit ko na, kagawad ko host, di pa dikit. At Tugang, Narinli, thank you. Ling Diaz, baka gusto mong dikitan si Tugang Narinli. Super chatter from Korea. Ayan, thank you, Tugang. Sahaya! Baba mo para matamsakan natin, Ling Diaz, para matamsakan natin. Ayan, invite kita man ni Bicolana Espanyola sa Monday same time Filipino, same time. Ayan. Sa Monday. 1 p.m. Premiere. Exi lang. Hayo. 10 minutes. Ayan. Bababa. Nagpaparinig Yan. kasi mo, sabi niya. Sabi Sa niya, si Tichay at Marky Tamag. Ayan. Di na ako magpapatamsak, basta punta na lang kayo sa... Asan na ba? Na ba? Wala nang tamsak. Magtatamsak ka tapos di ka naman manunod eh. Huwag na. Grabe ka naman. Bakit ikaw pumunta ka ba sa premiere ko? Nakaisa. Makapag-ano ka dyan? Huwag mo akong inaano. Tichay! Nanggigigil ako sa'yo. Nagdadrive ako, Tichay. Nagdadrive ako ng Tichay. Huwag mo ko inaano. On the way sa Pinas, Marcelina, sabi ni Mang Bidya, lang dinay channel lang. Hello sa lahat, sabi ni Ira Ables. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Ira. Myra, nandun ka sa Arang ulit, thank you, Tugang. Ira, nandun kami kay RPTV Premiere. Papi, kailan kami matatapos nito? Sabi ni Selena Dillasa, saan ba tayo papunta, host? Ate Helena, punta tayo dun kay jowa mo. Pasensya na kayo guys, nag-joyride talaga, inikot-ikot. Alam niyo ba, ang istorya niya ng na yan, video na yan, yung may ikot-ikot kami, papunta kami doon sa premiere ko na Templo de Tibod. Hindi niya alam, kasi siya, nag-GPS, yung mapa ba sa cellphone, kung saan siya tinuturo. Oh my goodness. Umikot-ikot talaga. Ano ba talaga? Ang lapit lang kung talagang hindi ka nagagamit ng GPS. Allah, umikot talaga kami buong Madrid.
Kaya yan, sabi kayo, hiniloy. Kaya pala, ano ate, kaya pala medyo matagal, no? Oo, ano ka ba talaga, pati? Pati yung mga viewers mo, hinilo-hilo mo na. Pati, naku, nahilo talaga ako dyan. Mabuti na lang. Mabuti na lang, may mahaba ng pasensya ko. Kung hindi, nag-away na naman kami sa kotse. Aray, Diyos. Sana naman daw yung pupunta. Pauwi na tayo. Ano ba? Wala si Papi dyan. Hindi naririnig. Busy guys. Naghahiwa na sigurong sibuyas. Papi, next time, Kintana, saan yan? Uy, Ira! Thank you, Ira! Sa renew. Thank you. Talaga si Papi, oh. Pati, hinilo-hilo na naman talaga pati na viewers niya. Nahilo na. Thank you, Ira! Manaylor, thank you, Manaylor. Ako talaga si Papi. Pinasyal na talaga kayo sa Madrid. Sige. Ako nang mababa. Alin ang ano mo? Ang ibaba natin. Ayan. Thank you, Ira. Guys, thank you sa support ninyo kay RPTV ha. Kasi talaga si Papi, oh. Haba. Ano ba to? Isang orason? Nandyan na siya, oh. Hindi na ako nagbakas niyan, guys. Ayan. Siya talaga yan, siya. Lumabas na siya, oh. Ayan. Sige, Ira. Guys, pa-view naman kay And patamsak naman kay Tugang Narili. Ayan! Salamat naman, Papi. Salamat naman. Lumabas ka na. Thank you for watching. A like would be appreciated. Ayan! Ay, thank you, Papi, ha. Thank you sa paglabas. Ayan. Thank you, ha. Sa susunod, iksian mo, ha. Huwag nang mahilo yung mga viewers mo. Pati Uy, ako. grabe, Ate Ira, ang sarap naman ng adobos. Ayan, thank you. Thank you, guys. Thank you so much sa support kay RPTV. Ayan. Ang aking sinisinta. O, di ba? Para maiba naman. Sinisinta kita. O, di ba? Ano ba yun, ate? Ano mo naman, ingit ka na naman, Chay. Ha? Oo. Thank you, Ira. Thank you, Marisha. Lahat ng mga tugang na sumumporta. At sa team BLDG, guys. Thank you so much. Ayan, si Tugang BLDG 24/7. So, supportive talaga yan, guys. Ayan. Kaya mga kadikit. Dikitan nyo yan si Tugang. Si Tugang Ano BLDG. kita, Ate Ira? Ayan. Uy, ang laki ng mukha ko. Thank you, guys. Huling-huli ako. Thank you sa mga nag-support at nahilo. Thank you, Team DDS, Team Mylene. Ayan, thank you, Mylene. Thank you, Mama Nancy's Vlog. At si Ira, guys, si Ira. At hindi niyo pakadikit si Narinli, Tugang Narinli from Korea. Ang ating super chatter. Padikit naman, guys, palablab naman. At from Bicolana Española, yung sa dulo. Narangli! Ohayo gozaimasu! Ay, Japanese pala yun. Hello, Ate Mylene. Love shout out to you. Si Narinli, Bicolano yun? Bicol. Parang I think, ringkunada siya, Tugang. Sino po? Si Narinli, nalablab mo na ba yan? Narangli nature, maray na gabi. Ayan si Ira, guys, palablab naman, mayroon siyang binaba. Ibababa, ko lang. Yan, Mama Nancy Vlog, thank you so much. Salamat sa support dyan and sa always pagdalaw sa bahay ni Manay Bicolana Española.
Thank you ha. Salamat. Ayan, itin ko lang yung... Ayan, kanta na, Chay. Ba't ako agad? Kumakain pa ako. Kumakain ako, kaya lang na ano ako, ayoko. Ay, ba, si Kuya Marky. Ayan guys, thank you so much. Hindi si Manay. Si Manay bigla na Espanyola muna. O sige, ako na muna. Pero isa lang, sunod ikaw, then round. Kantayin ko lang ito. Para naman ano. Ay, buhay. Thank you, Narinli. Thank you, Tugang, ha. And Ira, thank you. Guys, ka-ticket naman kay Ira. Ako ay Pilipino. Ayan, thank you so much. Sa mga nag-support. Saan ba yung bahay ni Ira? Ayan, sige guys. Para sa inyong lahat. Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Kung anuman ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa. Thank you, Helena! Ang anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal. Hindi ka dapat mabahala, nanakit sa'kin, walang-wala. Wala sabi! At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang pakain na ikaw ay aking mahalin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal. Hindi ka dapat mabahala, nanakit sa'kin, walang-wala. Kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin muli, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang pakain na ikaw ay aking mahalin. Kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin muli, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Ayan! Thank you so much! Mama Nancy's, Ira, tamsak at kalimbangdan po sa'yo. Ayan, sabi ni Mama Nancy's Vlog. Thank you, Tugang Nancy's Vlog, ha? Ayan. Lagyan mo lang from Bicolana para mabalikan ka. At yung mga binababa ni Night, legit yan. Babalikan ka niya mga yan. At pag hindi ka binalikan, balik ka lang dito at sisingilin natin.
Ayan, si Chai pa-request, sabi ni Bonso. Hoy, Ayan, hello, Ate MJ! Ate MJ, I miss you. Anong request mo? I'll be there. I'll be there. Sige, kahit kumakain ako kasi buntis yan eh. Mahirap na. Diary, shoutout. Ngayon lang kita nakita, kapatid. Hindi, nagbabalik yan si Bunso kasi nag-wrestling. Pwede na siya ulit. Hindi pa nanganganak, di ba? Ayan, tugang narili, thank you, Chichay. Chichay, ano yung dinner mo? Hindi pa to dinner, merienda pa lang. Hey, French Rita, fries. thank you. Ayan, may french fries din ako, pero nasa mid ako eh. Pero ano siya, crispy siya, Chay. Ah, hindi ko makagat nga eh. Nahirapan nga ako eh. Tulungan nga ako. Well, sige, ano, Chay? Mag-share ka ng screen? Ayan. Oo, ate, as usual. I'll be there for you, ate. Joy Granada! Hello! Mega love shout at Joy Granada! Welcome, Kanina welcome! ba kita pinapansin? Ay, sorry naman. Kumakain kasi ako. Busy ako. Sorry. Oo, nag-ano siya, nag-shout out. Sorry. Hindi ko napansin, ate MJ. Diary, wala nang pakialam sa mundo. Hoy, grabe ka naman. Thank you, sis. Manambiday. Thank you so much. Ate Ayan. Thank you. Joy Granada, thank you, host. Ayan. Thank you, Shella Vinigar. Thank you. Wait lang ha. Thank you, Tugang ha. Dan Pulpak. Thank you, sis. Tugang, Shella Vinigay. Salamat ha sa pagdidikit. Ayan. Yung mga hindi nyo pakadikit, love-lovin nyo naman si Ira and si ating Tugang Narinly. Ayan, ating super chatter. Baba ko lang yung kanyang bahay. At bigyan kita ng jacket, Joy Granada. Pwede kang mangisda dyan o pwede kang magbaba ng bahay. Or type kasa para mababa ni Naikut ang inyong mga bahay. At maglablaban kayo dyan, guys. Thank you, Joy Granada. Thank you. Ayan. Okay lang, sarap kasi kumain ng fries this time. Yes. Kahit hindi ko makagat, okay lang. Mamigay ka kay kapatid Marky, sabi niya. Ay, Hindi aabot eh. Malayo eh. Layo. Mamigay ka, mamigay. Ganyan. Mamigay talaga. Tugang Ponendron! Hello! Mega love shout out! Tugang Ponendron! All the way from Hong Kong. Thank you so much. One of my member. Thank you. Ate Mylene, may galap shout out din. Thank you, Tugang. Ayan guys, binaba ni Nightbot Pony and Drone guys. All the way from Hong Kong. Ayan, isang Bicolano, Oragon din yan guys. Ayan, palablab naman. Ay, sorry, gwapa ha. Ayan, ni ate. Okay lang, ate. Go lang. Okay. Okay na ba? Yes. I mute myself. Okay, this is for you, Ate MJ. I miss you so much. I hope you enjoy this song. And to everybody. First time I laid my eyes on someone like you, I can't forget the odds a moment with you. Then I have realized love's growing deep inside. I feel the beating of my heart. 'Cause every day, every night, I keep looking at the skies, and I pray that someday you will wake up in my arms and love will never end. We belong together, always and forever. Call my name and I'll be there.
my days and nights just thinking of you. How you make me wanna smile with the things that you do. When will I hear you say love's coming on your way, and that you start to feel the same? 'Cause every day, every night, I keep looking at the skies, and I'll pray that someday you will wake up in my arms and love will never end. We belong together, always and forever. Call my name and I, 'cause every day, every night, I keep looking at this, ang taas, and I'll pray that someday you will wake up in my arms. 'Cause every day, every night, I keep looking at the skies, and I'll pray that someday you will wake up in my arms and love will never end. We belong together, always and forever. Call my name and I'll be there. Ate MJ, call my name and I'll be there. That's for you. Yeah, thank you so much, Ay. Yeah, sure. Ta-dan. Yan, Galing naman. one more. One One more. more. Sige, Chay, mag-concert ka na. Bilisan mo. Ay, ba't nagmamadali? May lakad po. Kayong dalawa talaga. Ayan, mga binababa dyan. May mga binababa si Nightboot, guys. Ay. Anong gusto niyong song? Oh, nada. Ano na? Kantay mo na Ano? yan. Baka kantay mo. Iba. Ang alin? Kantay mo. Baka maunahan ka. Request kayo dyan, guys. Request kayo sa baba. Uy, sorry sa mga sa nagpa-member sa akin na 3, hindi ko maano yung yung channel. Chay, mag-request ako, Chay. Ano? Naanto ko. Sayaw ka. Ano? Yung, Ano ko, Puppet? Yung sayaw si Chay. Sayaw si Chay. Sayaw. Ikaw na lang. Tay, pagising namin, wala na talaga. Na-start na si Oo, si Sofia na. Kasi pagod na ako. Nag-extend sana ako hanggang 2 PM kaso hindi ko na kaya. Ang lupit ng stream ko kanina. Grabe. Di-adjust na lang. Adjust mo na lang kaya ng oras para maabutan namin. 12 to 2? Sige, pwede. Ano kasi yun parang 5 o'clock. Sarap na sarapan to. Oo, okay lang. Okay lang. Ang galing niya First time kong pumasok kay Sofia. Sofia, ang galing, no? Party din eh. Para siyang si nung bata pa si Charis. Oo, yon. Buong-buo yung boses. Nagulat ako Ayan, na. Maria Banggi. Manay Ah, Kulasa. Wala sa shout out. Ano siya, narinig lang ni Papi tulog kasi. Kaya, yun. Pinuntahan niya din. Sasayaw ako. Sabi ko, sumakit balakang ko kay yung mga kanta niya. Galing. Auntie Codet, sayaw, chichay. Hey, happy weekend mga guys. Sabi ni Auntie Codet. Wala si Ayan. Sabi ko
Ayan o, may nag-request sa'yo, Chicha ito. Ginaya ka lang. Ay, kanta. Wait lang. Ano gusto niyo song? Party song? Sige, wait lang. Ay, nako. Hindi pa nga ako tapos kumain. Mamaya ng kain. Wala. Kain ng kain si Chicha. Sana all kain ng kain. Di tumataba. Ayun na nga eh. Ano ba meron? Siguro may ano ka. May ano May ka ano dun. ate, Ano? may buhaya sa tiyan. May crops. Nakakahalata ako sa inyo talaga. Yahoo! Yahoo! Oh, ayan. Kuya Eugene. Oo, sino sa dalawang ito? Ano ba yun? Ano ba kasi yun? Bakit nag-aasaran kasi kayo dyan? Di ba ba Ayun kayo lang talaga nasanay? Ayan. Ay, eto na. Gusto niyo sumayaw. O, di sumayaw tayo. Ate. Sige. Ate yung screen, ate. O, ayan. Yan. Game na! Game! Sumayaw kayo, ah. Hindi naman pwede pang nag-dance yan eh. Shoot for the stars and it feels right and in for a heart. If you feel like and take me away and make it okay, I swear I'll be here. Come on! You wanted control, so we waited. I put on the show. Now I make it and say I'm a king. My ego is big. I don't give a shit. And it goes like this. Come on, ate! Take me by the tongue, I know you. Kiss me till you're done, gonna show you got the moves like Chago. I've got the moves like Chago. I've got the moves like Chago. Come on! I know that you try, come show you. Look into my eyes, I own you. Got the moves like Chaggers. I've got the moves like Chaggers. I've got the moves like Chaggers. Tuhod pala. Make you believe that I got a key. So get in the car, we can ride it wherever you are. Get inside it and you wanna steal, but I shipping gears, I'll take it from here. And it goes like this. Take me by the tongue, I know you. Kiss me till you're drunk, I show got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got a move like Jagger. I know that the try come show you. Look into my eyes, I own you. Got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got a moves like Jagger. Come on, party people! You wanna know how to make you smile? Take control of me just for the night. And if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see that. So what you learn, I wanna show you twice. Head to toe, baby, roll me right. And if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. And it goes like this. Take me by the tongue, I know you. Kiss me till you're drunk, I show you. Got the moves like Jagger. I got the moves like Jagger. I've got a move. Come on, Auntie Godette! Woo! I don't need to try, come show you. Look into my eyes, I own. We got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got a moves like Jagger. Woo-hoo! Gusto nyo eh. Gusto nyo eh. Pasensya na guys, naupo na ako, nirarayuman na si ate. Ayan!
Ayan. Hey, everybody! Pasensya na, guys. Malapit na ako golden. What? Kaya pa yan natin, hindi ka pa naman senior citizen, di ba? Malayo pa. Malayo pa na. Ay, kaya pa yan. Cracking all my bones here. Okay lang yan, Auntie Codette. Minsan-minsan lang. Nagsumba tayo. Ay, kaya nga kanina, sabi ko sumakit papi yung bell. Nakaigahan si Papi. Sasayaw ako kay Sophia. Sabi Miss Sofia. sumakit na balakang ko kay Sophia. Ay, nako. Hirap pag matandaan na talaga. Oh my God. Ayan. Auntie Codette, sayaw ka, sayaw. Mahilig akong sumayaw. Pero wala nang practice kasi busy na ka sa kauupo sa YT. Dito ka sumayaw. Sakit ng tuhod namin, sayaw. Pati si ate, yung sumasayaw din. Sorry. At least nabanat yung mga tuhod nyo, no? Okay. Oo, unat-unat na mga buto-buto dyan. Oo, magsumba tayo. Uy, si Auntie Codette, Ilocano din to Marky, si Auntie Codette. Tayo dyan, may kakampi na naman. Ay, kaya Ilocano here din. May kakampi na naman siya. Kampi mo si Tugang Eugene kasi hindi na siya tabikol, nasa Cavite na siya, Tay. Hindi nga ako kinakampihan yan. Grabe ka naman, Chichay. Magkakampi naman. Ito naman si Chichay, oh. Nasa gitna lang ako, Chichay. Tapos, ano ka naman? Siya lang. Isabella, Andro. Ako yung referee. Ayan, shout out mga host at mga idols! JJM, Jason TV, hello, mega love shout out! Thank you naman sa pagpunta ulit. Daming viewers, ah. Ayan, Siyempre. Thank you so much! Ayan, sino ang sunod? Si Marky, kasi inaantok na siya ang kakanta muna. Oo. Sayawan mo daw kami, Marky. Sayaw? Oo. Thank you sa asawa ko nakasupport yung kay Manibigla ng Espanyola. Ayan, shoutout sa iyo dyan, ha. Thank you so much for coming. Tugang, wag kang magkalala. Tugang si Lidonia. Bicol din siya? Naintindihan o hindi? Pangasinan, Manay, Pangasinan. Pangasinan. North to south kami. Okay. Ano nangyari yun? Anong ginawa mo? Shout out sa asawa ni Eugene na si Silodonia Paranal. Ayan. Thank you so much. Ano to, Ako Gam? lang. Kilala mo si, mayroon taga Madrid na friend mo sa FB mo. Taga Madrid. Taga Nabua. Sino, Manay? Friend ko din siya sa Facebook eh. Hindi ko na maalala. Pero nakita na kami noon. Pagkakilala kami. Mayroon ako dyan, Paranyal din. Abilino Paranyal. Hindi Paranyal? Hindi siya Or, Paranyal. Ate, mute lang. May meeting. Playing lang yan. Sige, Helena. Walang problema. Ayan. Thank you. Hindi na, Kuya Marky. Sige, Marky. Thank you so much. Wait lang natin. Wait. Thank you guys sa 20 million in the house. Nawala antok ko, sabi niya. Yon. Thank you Tugang ha sa pag-support sa akin. Thank you naman. Yan. Sayaw more. Biro ko lang yung sinasabi ko bolero, pero hindi babaero yan si Tugang Eugene. Parang totoo, sinabi mo kanina, ate. Hindi. To be true. My eyes so blue. Like oh, I hold you so much. I know it's the best time, and I thank God I'm alive.
eyes of you. But the way that I stand, there's nothing else to compare. The sight of you that's feeling, there are no words left to speak. I feel like happy, it let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Yeah. I love you, baby. We love you now. Love you. Trust me when I say, oh, pretty baby, we can out of play, pretty baby. Now that I found you, stay or let me go, baby. Let me love you. Can't take my eyes off you. You're like the heaven. I wanna hold you so long. I know as long as you're around. And I thank God I'm alright. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I love you, baby. And if you smile, alright, I need you, baby. You are my lonely night. I love you, baby. Trust me when I say, oh, pretty baby. Don't make me out, I'll break your pretty baby. Know that I'm on to stay, oh, please, baby. Trust me when I say, oh, pretty baby. Okay, tapos na. Thank you. Napasayaw siya. Napasayaw. Pinawisan. Alright. Ayan, si Tugang Eugene next. Pinawisan. Ayan, nawala yung antok ni, ni Mark. Ang galing ni Kuya Marky. Ayan. Ako ah. I love you, baby, sabi niya. Para kanina. Baby. Sige, Tugang Eugene para niya. Naka-ready ka na, Tugang? Yes. Ah, Last song, Manay. okay, thank I'll you, see you lahat, guys. Tugang. Always ready. Ewan ka, ayos ba? Ayos ba? Ewan, nasa kotse ako, pero ano. Yan, yayamanin yan. Tugang natin na yan, si Eugene Paranan. Yayamanin. Kasi ni Manay nakabitin. Para sa mga ano, lahat ng lady dyan. Lady. I'm your knight, shining armor, and I love you. You have made me what I am, and I am yours. Love song tayo. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone, made me such a fool. I'm so lost in your love. And now we belong together. What you believe in my soul?
waited for so many years. I thought I'd never find you. You have come into my life and made me whole. Forever, let me wake to see you each and every morning. Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other like our love. In your lips, yes, I always want you near me. I waited for you for so long. Waiting, your love's the only love I need. And beside me is what I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. In and out of my life, you're my lady. Thank you! Thank you so much guys sa inyong support dyan. Ayan, thank you so much. Ayan, sa aking mga host dyan, thank you so much. Ayan ba nabigla ng Espanyol? Ayan, ako'y bababa na. Sige, Tugang. Saan ka pupunta, Kuya Eugene? Mamaya, nag-e-enjoy Dito lang. Ha? Dalawa kayong dalawa yan. Magkuita kayong dalawa dyan, manunood lang ako. Huwag kang aalis. Grabe siya. Dito lang ako, video lang ako. Hindi ko iwanan yan si Bonetti, ko lang ng Espanyola, ayan. Maiwanan uman yan, tulog na ako. Salamat sa pag- Thank you so much, Manay. Dito lang, bababa na ako. Thank you so much. Bye-bye. Kichay, thank you so much. Kuya Eugene, bye-bye. Kuya Marky, ayan. Lahat nila sa baba, ayan, sa wife ko. Thank you so much, son, for coming. Ayan, salamat. Sa inyo, guys, thank you, thank you. Thank you. Mayroon Ako'y kanina. welcome, Kuya Eugene. Ayan. Mayroon Magkaya din- kapag ka, mag-stream ka. Mayroon request si kanina, si Helena, si Manay Kulasa. Ano yun, Manay Kulasa? Saka si Helena Hero daw, and si Manay Kulasa. Hindi ko man masyado na ano yung si Manay Kulasa. Ano ba yung sabi niya? Say you never, Ayan, si Chay. say you never, ano? Say you'll never, please. Request naman. Sabi ni Manay Ano Kulasa. daw, ate? Say you'll never. Hindi kaya tayo na alam. Yung kay Helena, Hero. Hero. Wala na si ate Elena, nakamute na eh. Ate Helena. Paging Ate Helena. Ano lang yun? Will you never? Ay, kay Ate Kulasa pala. Ayan. Thank you so much, Ate Kulasa, sa sa pagbisita minsan sa bahay ko, Ayan, sige. Sige, ano? Hero ba? Wait lang. Mm-mm. Ang taas nito. Bigyan kitang hagdan. Bakit hagdan lang? Elevator na para social. So guys, just simply Jane. Hello, hello. Oh my God. Hagdan lang. Mahirap lang ako. Hagdan lang yung kaya ko ibigay.
Ayoko ng hagdan. Gusto ko elevator. Wala akong pambiling elevator. Ay, sorry. Charot. Ito na. Si Ate Bicolana. Tonto si Ate Bicolana sa akin ngayon. Ay, nako. Ako sa inyo Ayan na, ate. Okay na. Sige, yan. Sorry. Ayan. Okay lang, okay lang. Tontuwa ka kasi. Oh, ano ba yun? Wait lang. Kaliwaan ka, support ako sa sessions. Okay, game. Tugan, Joseph Lee J. Megalam shoutout and good morning, America! Good morning, America! Gusto niyo ba yung energy ko? Kunyari, marami akong tulog, tapos marami akong kinain. Oh, eto na! Napakataas naman nito kasi. Wala na akong kapaguran. Kailan yan? Wala umaga hanggang gabi. Basta masaya. Masaya naman tayo. Oo naman. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid Okay, of ulit. what you are. There's an answer Walang iya yung nag-request, naka-mute. to your song, the song that Tignan mo muna hilin ng kanta. no matter what. Para sa inyo na lang to guys, naka-mute eh. And then a hero comes along Pag nandito, Tugang, to magtutuwa. carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth that evil lies in you. Come on everybody, sing with me. Tulungan nyo naman ako. Kaninang umaga pa ako kumakanta eh. It's a long road Ay, bakit nawala? when you face the world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can find love if you search within yourself, and the emptiness you felt will disappear. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth that a hero lies in you. Eto na, eto na. Lord knows the dreams are true follow, but don't let anyone tear them away. Hold on, there will be tomorrow, in time you find a way, and then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth that a hero lies in you. That a hero lies in you. Hero lies in
Yeah, and that was Zero. That's for you, Ate Elena, and for everybody. I hope you enjoyed that song. Nandyan pala siya. Ayan. Ayan. Ate Bicolana, Sana. nasa ka na. Wala na si Ate Host. Ate Host. Ano, channel ko na naman to? Aangkinin ko na to. I'm here only. Nandito lang ako, kahit hindi ako magparamdam, nandito lang ako sa inyo. Ayan na, ayan na. Ayan. Nandito lang talaga ako. Forever and ever. Yun. Ayan, thank you. Wow. Sana all laging nandyan natin. Yes, pag sinabi ko kasing nandyan ako. Pero pag nawala kayo, wala na rin ako. Ganun lang. Yes. Hugot pa mo. Ayan, Thank you for all the clapping emojis, by the way, everybody. Thank you so much. so much. Request kayo guys dahil may singer. At sinabi ko kahapon, ako sa live stream ko kakain ako. Umakyat si Marky, nandyan si Chichay, sila ang singer natin. Kasi bumaba na si Tugang Eugene. O, di ba? Kasi kakain talaga. Lamon pa more. Sige lang ate, kain lang. Eat well. Ganon. Mga chichirya, mga tinapay, mga kung ano-ano mga nandito. Tapos may prutas ako dito. Matatago lang ako. Kayo lang Pero dalawa. din yung ginawa ko kahapon eh. Kumain ako eh. Uy, Ang saya mo nga? Saya mo? baba ka. Kaya, kaya ni Chay kahapon, ang dami sinabi. Oo, ang saya mo rin eh. Saya mo rin eh, no? Marami siyang sinabi. Pinapareview ko nga sa kanya eh. Oh, marami siyang sinabi. Akala niya siguro hindi ako nakikinig kahit kumakain. Wala akong bake kahit narinig mo. Okay, sige. Ako lang yung bully kahapon noon, no? Pinagbigyan niyo ako. Walang ibang nag-type doon. Sabi ni Manang Biday, sis, pabigyan mo na. Ako lang bully doon. Walang ibang nangialam. Pero kahapon si Play Money. Asan na si Play Money? Ay, oo. Andyan lang yan. Andyan hindi nagbabakas. Bahala kayo dyan. Ayan, may galab. Shoutout pala kaya Kuya IG, kaya Boss. Ayan. May galab shoutout sa inyo. Kung Baba mo, lang kayo. request yun mo. Hindi, fake money daw. Fake money, sabi ni Manang Biday. Ayan, kay Manang Biday pala. Manang Biday, andyan ka pala. Ayan, may galab shoutout. Oh, magtago lang si Manang Biday. Si Fake Money pala, oh. Kung sino ka man, Fake Money. Ayan, nasaan ka? Kung nasaan ka mang sulok ng mundo, diyan ka lang. Kaya request kayo, guys. Marky. Ate. Tig-practice mo na ba yung request ko kahapon? Ay, oo nga, no? Uy, gising na ang taga-Canada! Patay, nandyan na. Patay. Ayan, may galab shoutout po sa mga taga-Canada. Lago! Wala pa si Datubaya, si Damolinas World pa lang yan, yung friend Wag ni. Baka maingay, baka magising. Ay, gising na yun. Magtatrabaho yun. Ayan. Di ba si Dato Bias siya yung gumawa ng pan, ano? Wag mong babanggitin, baka biglang lumabas. Hindi, kaibigan ko yan si Dato Bias. Si kakampi mo. Wala sa ating lahat, sabi ng Molinas World. Magkaibigan sila. Saka magkakampi talaga yung ito. Magiging kakampi mo to the Molinas World, Marky. Lablabin mo siya kasi taga Ilocos din yan. Ayan, ang dami ng kakampi. May galab shoutout po, The Molinas World. Ayan. Pangasinan. Magkalapit lang, di ba? Ilocos sa Pangasinan magkalapit lang. Tsaka, Tikit na ata kami ni The Molinas World. Oo. Kaya matagal ko nang Tagal- kaibigan dito sa akin. Close sila ni Datubaya, sigurado. Ayan, Ilocano here. All the way from Canada. Ayan. Malapit na yan mamuni siguro si kasi maraming nakalimutan ko. Live niyan, saka yan.
maraming tao pag nagla-live yan. Kahit, Madam Chichay, Power of Love, coming from Celedonia, Paranaque. Kapsat at Marky Ay, Kamag, nako. shout out from sunod, the ang Molino kakantahin World. ni Mikey, kay Power of Love. Kapsat. Ayan. Power of Love kay, kay Chichay. Victim of Love naman kay Marky. Tapos ako naman ang kakanta ng, Woman in Love. O, di ba? Sabay ganon. Wow, pro in love. Okay, pagpahingayin muna natin si Chichay. Baka... Parang kayo lang masaya. Ano lang ba, Chay? Mataas yung power of love eh. Nag-premiere si Roberto, guys. Patamsak naman, binaba niya. Ayan. Baba na ba ako, Chay? Okay, kakanta muna ako. Magpahinga ka muna dyan. Kawawa ka naman eh. Oh, maawa ka talaga. Marky, maawa ka talaga. Maawa ka sa aming dalaga. Ayan. Kawawa naman eh. Baka mangiyak na yan. Sige, Marky, anong kakantahin mo? Victim of Love muna. Might kayo. be you. Sige. Okay yan. Walang problema. Ayan, tamsak na ako, Tugang, Roberto Jordan. Patamsak naman, guys. Yung padikit naman. Mga hindi nyo... Tamsakdan po and dikit na din po. Ayan, thank you, Mochita. Ayan, sa mga, sa mga dumikit, ayan, babalikan ko po kayo later or bukas na para sigurado. Ayan, si Molina's Word, guys. Baka hindi nyo pa kadikit para naman maka 1,000 na siya. Ay, hindi pa ba? Sige, tignan ko nga yung iba kong Ay, minions. hindi pa hindi pa naka 1,000 si si Hindi pa, Kapsat hindi na pa. Molina. Hindi pa. Malapit na. Nako, andito na yung manager ko. May sinasabi. Later yung mga Victim of fake love. Magbakas lang. Kapsat the Molina's World, magbakas ka lang sa mga sa mga videos ko babalik ko sa iyo yung mga alalay ko. Ayan. Sige. Okay. Go na. Thank you, guys. Thank you. Muli na po. Cover speech. Okay, this song is lovingly dedicated to all of you guys. I've been passing time, watching trains go by. All of my life, lying on the sand, watching seabirds fly. Wishing there would be someone waiting on for me. Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you. All of my life, looking back as lovers go walking back. All of my life, wondering how they met and what make it last. If I found a place, would I recognize the face? Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you. So many quiet words to take, so many places to wait, and with so much love in me. I think we're gonna need some time, maybe all we need is time, and it's that
I've been saving love songs and lullabies and two songs more. No one's ever heard before. I'm standing in my feet. Yeah, it's telling me it might be. And the feeling is just being all of my life. Baby, it's you. Baby, it's you. I've been waiting for all of my life. Baby, it's you. Baby, it's you. I've been waiting for all of my life. Baby, it's you. I've been waiting for all of my life. Baby, it's you. I've been waiting for all of my life. Again, guys, you heard this song. Baby, it's you. All of my life pa yan. Sino ba siya? Okay, parang hindi puyat Gusto ko yan, kanta na yan. Kanta rin na yan. Gusto ko yan. Maybe it's you. Maybe. Bakit may maybe pa? Hindi na lang it's you. Hindi na lang you. Uy, kantahin mo you. Hirap yun. Mahirap yung manigurado ate. Dapat you. Hindi, wala nang maybe. Ba't maybe pa? Sige na nga, kantahin mo nga yung Basil Valdez na you. Paborito ko rin yun. Okay, ate. Pero wala yung assignment mo, no? Hindi mo pa na-try. Yung request ko kahapon. Wala pa ate, wala. Kasi kahapon nga, nung pag-end ko sa stream, lumabas pa ako, pumunta pa kami ng market. Tapos, Okay lang. magbalik, Okay. napuyat, yun. Ow. Sige, okay Napuyat mo. eh. No problem. Marky. Ha? Patong ka daw, sabi ni Manang Biday. Why so many people say they want to learn guitar, but very few actually learn to play. Patong It's simple. ka sa upuan, Marky. Ayan. Patong ka sa upuan, Marky. Wag na ate, wag na. Bibigyan ako ni Chichay ng elevator. Give me hope, strength to will to keep on. No one else can make me feel this way, and only you can bring out all the best I can do. I believe you taught me that, make me feel real good inside. Push me on, and I'm about to give up all my time when no one seems to listen. And if you go, tears can help my joy. You'll never break this heart. Then suddenly the weather's done. Your smile, your face, your lips that are mixed. The sweet little eyes stare at me and make me say, I want you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. Changes everything you see when I look at you with me. Push me on, and
I'm about to give up on my side when no one seems to listen. And if you go, you know the tears can't help but show. The break is hard to tear it apart. And suddenly the madness starts. It's your smile, you base your lips that on it. The sweet little eyes to stare at me and make me say, I want you to walk away, cause it's you who fills the emptiness in me. You change yourself and see when I know I'll get you with me. It's your smile, you base your lips that I miss. Sweet little eyes that stare at me and make me say, I want you to all to let close at you. Who fills the emptiness in me. Change yourself and see when I know I'll get you with me. Woo. Yeah, you heard the song You by Basil Valdez and request coming from Ate Bicolana. Okay, ayan. Tapos na. Ayan. It's your turn, Chay. Lani, may galap shoutout, Lani. May galap shoutout. Thank you. Hi, Ate Lani. Ito po si Lani. Oh, malungkot ka kaya? Hindi. Puyat ka, Chay? Puyat? Oo, wait. Ako din. Gaya-gaya ka naman. Ako din, puyat. Oo nga, ginaya mo nga ako, naka-red ka eh. Oh, hindi. Ngayon, Ga- turn na. Sana nag-resin ako. No? Hindi ko alam. Grabe naman to. Naka-red ka na yung upuan natin eh. Okay na yan. Ayan, Naka-ano yung tayo, naka... Damolinas. Oo nga. Yan, yung request ni Tugang si Lodonia. Ay, power of love. Woo! Alam, Sige. ako din malungkot. Manang, huwag ka malungkot. Dapat Natin happy nandito lang. lang hanggang matapos po. Ayun, thank you, Damolinas World. Ay, ang mga hindi mo nyo pakadikit guys, si Molinas World, malapit nang mag-graduate ng 1K guys. Ayan, please, support natin. And dikit-dikit naman guys. Pagdasal niyo ako, ha? Friend yan ni Tugang Datubayas. Ayan. Ha? Friend nga yan ni Datubayas. Wag mo sabihin yung pangalan niya. Baka lumabas bigla, eh. Ay, shout out Tugang Datubayas. Alam. Hindi, And alam of ko. course, may Nauuna yan sa nauuna siya sa Facebook. Natremed, hello, Natremed. Thank you, Natremed, sa paharang. Yan, banatan mo na. Baka banatan ng iba yan. Ikaw pa banatang ko, eh. Yan ka, Molinas, dikitan mo ako para bigyan kita ng iba Sino pa. nag-request nito? Yung asawa ni Tugang Eugene Paranyal. Ayan. Mrs. Paranyal, ito po yung request niyo. Okay. Pagdasal niyo ako, ha? Yes, Ba yan? Sige, Sige Tugang. na. In the morning, lovers sleep tight, rolling by like gentlemen. As I look in your eyes,
hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and touching, love that I could not forsake, 'cause of your light, and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can, even though they may be charms. It seems I'm far away. Never wonder why, 'cause I am always by your side, 'cause I'm your light, and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. Ang taas! We're heading for something, somewhere I've never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn about the power of love. But Lord, the sound of your heart beating very clear suddenly. The feeling that I can't go on. It's like this. Ay, ulit. Hindi ko naabot. Ulit. Mapapahiya tayo. Andiyan na sila Tubaya sa FB. Mega love shout out. Ay, nako. Kaya pala ako pumiyok eh. I'm your light, and you are my man. Whenever you're for me, Second floor, third floor, fourth floor, fifth floor. I do all that I can. Ang taas naman nito. We're heading for something, somewhere I've never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn about the power of love. Ito na lang kaya pang sessions ko, no? Oo. Ito na lang pang rising idols ko. Kahit di ko abot, pagtatawanan ako ng mga viewers. The power of love. Mas matindi pa to sa Love on Top. As I look into your eyes, hindi ko alam yun. Power of love. Alright. Okay na ba? Pumiyok ako, di ba? Sabi ko naman sa inyo. Hindi, ang galing na eh. Galing na eh. Nag-alive yung mga tao dyan sa baba. Saka may pasok, puyat pero di bangag. Oh, tama ka. Shout out kay Datubayas. Ayan, Oy. tugang Datubayas. Mega love shout out. And good morning! Good morning, Canada! Hello. Ayan. Ayan. Oy, Thank you po.
Ayan, si Lidonia Paranal. Dan, Chichay, galing. Di ba? Thank you. Woo. Thank you, guys. Galing kaya. Salamat po, sabi ni Just Simply Jane. Ay, all the way from Michigan, USA, ang ating tugang na beautiful. Ayan. Mega love shout out sa puyat pero hindi bangag. Bakit nandito ka? Wala siyang jacket. Sino na naman kaya ito? Wag mong Wag mong jajakitan Si yan. Choy Getaways, Yahoo, Market mag-Yahoo. Ganyan. Nandyan na yung ating ano. Oh my God. Number one, all the way from Canada. Sabay gano'n. Wag mo yung jajakitan. Sino? Yan kuyat, di ba nga? Hindi ko yan. Oo. Hay nako. Lord. Sino yan kuyat, di ba nga? Ewan ko dyan. You are most welcome po, Mrs. Paranyal. Thank you for requesting that song. Sino ang sunod? Power of Love yung kinanta ni ni Chichay. Ano kakantahin mo, Marky? Glory of Love? O... Wait lang ate, maghanap. Thank you, Yahoo, bangag. Ay, okay lang na pumiyok. Ibig sabihin, human being katugang Chichay. I am proud of you. You are still the queen of all melodies. Hello, thank you. Ayan, guys, baka hindi nyo pa alam, yung mga hindi pa nakakaalam, nagse-session si Chichay Tuesday, Thursday, Saturday. Ayan. At pwede kayong maging crew. Oy, join my crew! Wow, Join my yan. kimchi crew! Ayan. Oo. At Thank you, Roberto Jordan. Thank you so much. Baka gusto nyong magpunta ng ng live niya. Thursday and Sunday, naka-multi siya. Multi na session on YouTube. Ayan. Ay, Mark nako. Rosos naman po. Ala, si Manay, Manay Tilidonia, sige. Sagutan ng kanta, magkasagutan na ba? Yahoo! Artificial process naman po. Wow. Ayan. Ayan, Taas sige. mo na. Wala kayo dyan. Guys, kakain lang talaga ako. Kasi sabi ko kahapon, sila ang kakanta sa live ko. Ako kakain lang. Kaya madami kong pagkain dito sa tabi ko. Wala lang kanin. Tinatinapay lang sa chicheria. Request ng Make Believe at Marky Tamag. Make Believe. Sinong artist nun? Parang hindi ko alam yan All of me. Pwede po at Marky Tamag. Kuya, Hindi pwede. Hindi namin batiyan. Ani mo? Wala ka. May kaaway ka dyan. Si Puyat na Hindi. pero di ba Hindi nga? namin batiyan. Okay, subukan natin yung... Sige, Tugang. Nakared din daw siya. Pwede kang... Wala akong pake. Sana all naka-red. Marco Season. Sino kaya yung Puyat ni Amang? Wala, Marco Season. Hindi ko po alam yun. Sorry po. Ano na lang kung ano na yung alam mo na... Yan, ano na ba yung nag-request ng Bed of Roses? Si Manay. Asawa ni Ate, Miss Paranyal. Ayan. Hirap basahin, sorry. Mrs. Okay. Mrs. pala. Oh, sorry. Sorry naman. Okay. This is your request, Mrs. Paranyal. Ayan. Tignan ko kung ano. Pasensya na kayo kung... Sitting here wasted on the woman, this old piano. Trying hard to capture the moment. This morning I don't know. Also bottle of vodka still loads in my head. Some blank up the nightmares. I think that's still in my way.
I saw dreams about movies they won't make me when I'm dead. With an uncle kiss, I wake up and friends kiss the morning. While some marching but keeps on in my head while we're talking about all of the things that I long to believe about love, the truth, what you meant to me, and the truth is, baby, you're all that I need. I wanna lay you down a bed of roses, but tonight I sleep on a bed of nails. Oh, I wanna be just as close as the Holy Ghost and lay you down on the bed of roses. Sorry. Step that I take on my way home. It's around so many times. Give it time to teach you this paper. Still I run all the time. It's hard to get you to the bottom one. Let's be back to you. Just close my eyes. Baby, if my love is true, I wanna lay you down on a bed of roses. Oh, tonight I sleep on a bed of pain. Oh, I wanna be just as close as the Holy Ghost and lay you down on a bed of roses. Ay, nako. Nagpawisan ako, grabe. Diyos ko po, Rodi, sabi ni Puyat. Just close your eyes, I'll be thinking about you. While my mistress, she calls to stand her spotlight again. Tonight, I won't be alone. You know that don't mean I'm not lonely. I've got nothing to prove, but it's you that I die to defend. I wanna lay you down on a bed of roses. For tonight, I sleep on a bed of pain. Oh, I wanna be just as close as the Holy Ghost and lay you down. I wanna lay you down on a bed of roses. Oh, tonight I sleep on a bed of pain. Oh, I wanna be just as close as
roses. Ayan, pasensya na guys sa trying hard. Ulit? Wala na, may nanalo na. Pinagpawisan ako. Kaya talagang nakabuelo dahil may B8 na pati, Chay. Ha? O sige, sagutan daw kayo ng kanta. Ano ba yung dapat sagot doon ni Chichay sa kanta ni Marky? Bed of Roses. Pawisan ako. Ayan. Wag naman yung mataas kasi ano eh. Harang! Transporter official! Ang sarap! Ayan. Sabi ni Tugang Celodenya. Sobrang nag-enjoy ako. Back to work na ako. Maraming salamat. Next time ulit, God bless you all. Thank you, Manay! Thank you! Ingat ka dyan sa work mo. Ayan, Si wala Puyat siya. pero sabi niya, Diyos ko Lord, sabi niya. Ayan. Pasensya na ano, Puyat pero di ba nga gayan. Sino ba Mataas si eh. Diyos ko, Lord? Ewan ko. Bahala ka dyan. Hindi kita jajakitan. Bahala ka dyan. Ayan. Thank you guys. Request kayo, guys. Ano yan? Yung isang kantang ano daw? Glory of Love na lang or ano? Woman in Love. I don't know. O anong request ninyo dyan sa baba? Tay, ano yung kantahin mo? Bakit Sabi mo tayo- ikaw kakanta, ate. Hindi, mayroon pang isang kanta. Request sila. Wala Ay, naman ako nakita. Ano ba yung request? May request pa kanina si Manay Kulasa. Ano yung Manay Kulasa? Hindi po namin alam yun eh. Oo, kay ano daw, anong singer nun, anong artist nun. Bahala po kayo. Mainit po ngayon dito. Oh, wag ka na mag-jacket. Mainit naman pala. Ngayon dito, di po malamig. Sino ba yan si ano, Puyat pero di ba nga. Hayaan mo siya dyan. Huwag mong pansinin yan. Grabe makatawa. Bahala ka dyan. Hindi daw kita jajaketan, sabi ni Gigi. Oo, hayaan mo yan, ate. Friend ba kayo ni Chichay? Hindi. Labo ba si Chichay Puyat pero di bangag? Hindi, kanina pa ako inaaway niyan. Sino kakampi niyan? May kakampihan dito siguro. Ewan ko, sinong kakampi niyan. Ang haba ng tawa niya eh. Ang hawa ng tawa. May galam siya Puyat pero bangag. Bangag daw. Hindi nga eh, sabi niya eh. Lala tayo niyan. In love. Ganito. At in love. The warm. Sabi niya. Victim of Love requesting Kula sa Vidal. Alam mo yun, ano, Chay? Hindi. Ikaw na lang. Pagbigyan mo na si Chichay. The victim of love. Sige na, Chay. Kaya mo yan. Paglaban mo karapatan. Sorry naman. Yun naman na victim of love. Yung mga nabiktima ng love. Dapat. Hindi ko po alam yun eh. Hindi ko alam yun. Ako din, hindi ko kabisado yung Victim of Love. Victim of love. Ano na lang. Chichay, Hiling by Marco Carpio. Mark Carpio. Hiling daw, hiling. Alam mo yun, Chay? Hiling? Hindi ko kakantayin yung request ni ni Puyat pero di bangag. Ayan, Request ka pa sa akin, hindi ko kakantayin yan. si ano? Galit na si Chichay. Chay, relax. Puso Hindi mo. ko kakantayin Baka yan. malaglag Si Natrimed, mayroon paubaya, either paubaya or bakit ba ikaw? Bakit ba ikaw? Bakit ba ikaw ang nakikit? Ano nga ba yun? Bakit ba ikaw by Michael, ano ba yan? Pangilinan? Hiling by Mark Carpio, sabi ni Puyat, pero di ba nga. Wala akong pake. Sabi niya sa akin kanina, Diyos ko Lord, sabi niya eh. Ano? Ulitin mo pa. Kaya ka na dyan, kaya. Sip your mouth. Tama, sabi Ikaw muna, niya. Chay, ikaw muna. Tama daw, sabi niya. Medyo nabunan ko. Oo. Nag-ugat eh, Okay, nag-ugat. sige. Pang lalaki yung bakit ba ikaw eh. May mga ibang version nito. Ubaya mo na, Chay, paubaya. Paubaya daw, paubaya. Pag gusto niyo umiyak. Nahugot si Natrimed. Ito, try natin to. Si Charot yan, si Charot. Hindi ko alam kung kaya ko tong kantahin ah. Chorus lang yata alam ko dito eh.
Baka magalit si paring Michael eh. Wala ng aking masilayan, inataglay mong kagandahan. Di na maawat ang puso, sa'yo'y magmahal. Laman ka ng puso, isipan, di na kita iwasan. Pag-ibig ko sana'y pagbigyan. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal ng ang iba. Ayaw ng paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mo, ibigin kita. Hihintay pa rin at aasa. Talaga naman si Natrimed, no? Maghihintay pa rin at aasa. Huwag ko nang umasa, Natrimed. Natrimed naman, no? Move on. Masaya pa ba siyang kasama? Di mo ba ko naaalala? Mukha mo ay bakit di ko malimot-limutan? Laman ka ng puso, isipan, di na kita maiwasan. Pag-ibig ko sana'y pagbigyan. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal. Pag may mahal ng iba, wag na. Ayaw ng paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mo. Wag mong ipilit pag ayaw. Hihintay pa rin at aasa. Yung hinihintay mo, tamang tao ba yan? Sa pag-ibig mo na may nagmamay-ari na. Nais ko lang malaman mo na minahal kita. Bakit ba ikaw ang naiisip ko? Ang taas naman. Mawala-wala pa. Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal ng ang iba. Ayaw lang maawat ng Ayaw talaga magpaawat. tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mo, ibigin kita. Wag mo nang ipilit. Maghihintay pa rin at aasa. Itong kanta na to, pang martir to. Love yourself. Everybody, love yourself. Wag ganun. Okay, ayan ang request mo. Andy, may galang sa ating Oo, nadali ka doon kaya. Ha? Nadali daw. Nadali ka doon, nadali. No, I know how to love myself now. I've learned my lesson. Yes, yes. Tama. Alam nyo guys, ang pagmamahal, dapat una yung sarili. Mahalin nyo muna yung sarili ninyo. Oo. Ha? How can you love someone if you can't love yourself? Papapalo. Kuya IG, may galap shout out. Ayan. May galang shout out to them, sir. Thank you, Hadley. May galang shout out. Thank you. O, diba? Ano pa nga yung isang request niya? Ganda nung kanta. Si Ate Kulasa, yung mga request niya, hindi namin alam. Sorry, Approve Ate daw Kulasa. po, sabi ni Budakel. Ang husay daw ng rendition mo. Ah, talaga? Ano, friend mo yung ano? Si Budakel. Friend mo talaga. Wow Nakakaloka. Charot. Ang husay daw po ng rendition mo at Chichay. Wow. Rendition. Ayan. Rendition. Ano yan? Rendition? Bahala Ayan, ka. pero di ba- Bahala ka.
Paubaya ata. Approve na. O sige na, kuya, pero di bangag. May request ka ba? Ayun, paubaya ata yung isa. Ikaw na lang, Marky. Ang magano. Yung paubaya. Oo. Sige, subukan natin. Hindi ko pa Yes. masyado kabisado yun. Oo, kasi Pero, ano, si Chicha, very emotional yan pag ano, yan ang kinakanta. Hindi, ako nakakanta. Hindi Ah, ako papayag. ay, grabe siya. Okay, sige, ikaw na. No, Marky, may request ka ng bigay kanina. Marky, para sa'yo, Marky. May request si Manang Biday. Yung pinagtagpo pero hindi daw tinadhana. Oo, yun ang request niya sa'yo. Huwag kang nangaagaw na. Okay, Akin to si Moira eh. Oh, sige, kantahin mo yan. Sige, Charot. Okay na, paglapatan mo. Wait lang. Kakain lang ako, guys. Thank you, guys. Thank you. Thank you, Hanli. Thank you. Tugang Sheva, thank you, Baba lang kayo, guys, ng ano. Pwede kayo magdikitan dyan. Eto, para kay Natrimed. Magpaubaya ka na, Natrimed. Saan nagsimula ako ang lahat? Makinig ka kay Ate Moira. Kailan nung ako'y di na naging sapat, mati mo sinabi nung unang wala ako ang kailangan, pero di ang mahal. Sana kulang ang aking pagmamahal, lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di mo nakita na ayaw mo na ko ang kasama, pero handa mo siya? At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko ang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan kanya. Ate MJ. Saan natigil ang pagiging totoo sa tuwing mapabanggit naman mo ako? Ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan kanya. Napakasakit. Eto na, Natrimed, makinig ka mabuti. Eto na yung pinakamasakit na part. Di ko naisip na merong hanggan. Ako yung nauna, pero siya ang wakas.
nagagalit. Walang magagalit. Nag-request kayo, tapos magagalit kayo. Oo. Natawa tuloy ako kasi naman eh. Kung na sa kanya. Hello, Frankie Barana! Ano yun? Naiyak ata si Masakit Natrim. talaga ang magmahal. Sakit? Natrim, may sakit. Sakit. Masakit daw ang magmahal lalo na di ka mahal, sabi ni Bicolana. Arugoy. Kaya nga dapat guys, pag nagmahal, magtira. Tira para sa sarili mo kasi mahalin mo muna sarili mo. Ano ba? Ginagalit ako eh. Ano ba? Nagigigil na si Nagalit. ate. Galit na si ate. Tawa ng tawa si Natrin na do. Hangapan mo. Ate, sa bunutan mo. Si Bunso. Parang baby natin dyan, Bunso, tumatawa. Hindi, ano lang, natawa talaga si Bunso. O, diba? Kasi dapat talaga hindi 100% ibibigay. Kailangan hati-hati. Kasi pag inubos mo yan, wala na. Pag iniwan ka, wala na talaga. Diba? Para ka ng ano lang. O, diba? Mahal ko sarili ko. Host, oy, o di mahalin mo talaga. Sarili mo lang mahalin mo. Ang Bicolana. Bicolana pa talaga, ha? Amerikana. Talaga ka, ha? Sino ka ba? Bisak ng Mindanao! Hello! May galam shout out. Ang daming nakakakilala dito na hindi natin. Kailan na ito? Ano may exhibition na Amerikana? May fake money, may Grabe, pwede ako akyat daw. Sige, akyat ka! Pwede akyat ako, host. Ang nag-aakyat dito, ha? Sige, akyat ka. Bigyan kita ng ha? Pero wag kang mag-akyat na walang mukha. Ha? Sige, akyat ka. Ayan, nandyan na ang hagdan. Ay, sorry. Ayan, goodbye. Pwede akyat ako. Sige, akyat ka. Bisdak. Ay, bisdak. Bisdak namin din na. Thank you. Bisdak namin. Pwede ka akyat. Bicolan Americana. At susunod na kakantahin nito gang Marky Tamag is... Imahe ba yun, ate? Imahe? Oo. Okay. Wag Sige, mo sige. sa ihulog host. Ate, hindi baka ko. kaso ko lang to, ate, ha, kasi tutulog na Sige. rin ako, ha? Wag mo ako ihulog host, ha. Hindi kita ihulog kung ihulog mo kita sa kanang tao. Pag ihulog kita, Bicolana Amerikana pala. Kung ihulog man kita doon sa tamang tao, ha. Kaya wag ka dyan. Sino kaya yan? Sabi nito. Dito to Bicolana American, di ma-search, ha. Pag-ibig na kaya, sabi ni Puyat, pero di bangag. Sige kayo dyan. Sinabihan ko na kayo, ha, magamit kayo ng pangalan ninyo. Gagalitin nyo na naman ako. Wala na, may nanalo na. Lumalabas. Ang Bicolana sa Masyado naman kayo nervyoso, ha. Hayaan nyo na ako. Stalker mo yan na trim. Wala kayo dyan? Ay, nako. Sige nga, akyat na, Bicolana Americana. Hoy, hindi ako nervyosa. Hindi ako nervyosa, in love lang ako. Huwag ka dyan, Bicolana Americana, ha? Hindi ako nervyosa. Ninervyos ako pag wala na akong pera. Sana all, ate, in love. Gusto mo turuan kitang ma-in love, Marky? Si Tichay, in love din niya si Tichay. PM is the key. Guys, tuturuan ko munang ma-in love si Marky. PM is the key, Marky. May tanong ako, bakit ikaw hindi ka ba in love? Huwag mo ko inaano dito, ha? Anong tawag dito? Ito ang tanong ni Thank you, Kuya. Bruno. Pero di ba nga, ako din. Niya daw si, Ako din po, in love host. Ang mga co-host kaya,
Ayan, si Puyat pero di bangag. Sige. Sagot. Sino kaya tong si Puyat pero di bangag? Spread the love. Spread the Sino natremed bangag po sabi. Ala, magkakakilala sila. Siguro magbe-best friend yan. No? Kilala nila ang bawat isa. Kilala nila tayo niyan, ate. Oo nga. Ay, sorry na mali lang. Kakunta na si Marky yung request ni Sis Manambiday. Yung imahe. Ate, sige, kantahin ko na para Sige. matutulog na rin ako later, ha? Sige. Salamat, Marky, sa time. Kahit puyat ka po, Welcome, ate. Marky. Ayan. Di Thank magpo you. 4 p.m. na. Sige. Okay, ate, Manang Biday, this is your request. Ayan. Yung pinagtagpo kayo pero hindi tinadhana. Covers PH. Paborito ko yan. Pinkulay ang isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang nasasaktan. Kailan mo makaisip sa isang magandang larawan? Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nagkasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Inalimutan kahit nahihirapan. Parang sa sariling kapakanan. Inalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mapabalikan, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Babalik ang dati natin magsasama. Tapos ng iyong halik ay di na madarama. Wala ka sa isa't isa ay di na mabubuhay ito. Paalam sa ating pag-ibig ay pinsa'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Inalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan. Inalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mapabalikan, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Inalimutan kahit nahihirapan.
para sa sariling kapakanan. Nalimutan kahit nahihirapan. Pag-ibig na ating sinayang, pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Hanggang dito na lang tayo. Nalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan. Nalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Gusto natin ay hindi. Sa isa't isa. Ayan, assalamualaikum, sabi ni, puyat pero di bangagayan. Walaikum assalam, puyat at di bangagayan. Ayan, thank you so much. Ayan, Manang Biday sa pag-request. Ayan. That's gonna be my last song kasi matutulog na tayo. Meron ako. Ayan. Thank you, Marky. Thank you, Tatay. Always welcome, ate. Ayan. Andiyan naman si Chichay, kasama mo. Chay, back up. Malapit na rin ako matapos kasi Si Chichay pa ba, ate? Napaka-supportive niyo ni Chichay. Love na love tayo yan ni Chichay. alangan naman ikaw lang ang love niyan. Siyempre, love din ako ni Chichay. Lahat tayo love ni Chichay, di ba, Chay? Naman, ate. Hanggang Boss Lloyds, mega love shout out. Sige, enjoy with your family. Masunurin niya si Chichay, masunurin. Sabi ni Kati yan, makatingnan niya si Kati Escalante. Marky, gwapo mo. Uy, Kati Escalante! Ano naman to si Kati Escalante? Escalante. Mega love shout out. Thank you so much kahit hindi totoo, di ba? Guys, ma-support Marky, guys. Ayan. Mas gwapa ka pa. Ay, mas gwapo ka pa. Medyo, Kuya RG. Sino naman ito? Ako din. Ni Kuya ID. Ano yan? Thank you, guys. Gwapo. Nahihilo ako sa inyo. Maglalaswa ka na, no? Love mo si Chay, sabi ni Puyat, pero di ba nga? Love mo daw si Puyat, si Chay. Love din tayo daw. Love din tayo. Ayan. Oo, tignan mo. Boss. Thank you. Shoutout natin, sir. Shoutout natin. Boss Glide Channel! With the family. Ayan, mag-love shout out, boss. Ayan. Palakpakan natin si boss. Mag-request ka dyan, boss. Kasi last song na ni Marky. Ayan, grabe. Ang iling-iling 360 degree. Sino kaya to si Puyat? Kasi wala siyang jacket. Tinitira ka niya, no? Tinitira tayo ni Puyat. Oo, hindi talaga. Hindi ka daw nga mahal. Bakit pa namimilit ka? Ano ka ba? Nagalit na naman ako sa iyo eh. Di ba sinabi? Ate, yung puso mo, ate. Di ba sinabi? Nag-check ka ba ng ate ng Sabi baby ni mo? Chichay, hindi. Hindi ka love ni Chichay. Kasi mayroon na siyang nilalove. Ako lang ang love niya ni Chichay. Huwag ka dyan mag-send. Di ba? Huwag mo akong anuhin dyan. Itra yan. Kasi ako lang ang love ni Chichay. Number one. Number one. Hindi ka pwedeng sumabit. Yeah. Hindi kaya. At makita mo, ako po ang number one fan nyo. Ano siya? Ninyo. Ninyo. Hindi kaya. At Marky, tamag, ako po ang number one fan ninyo. O di, anong ninyo? Hindi ako kasali, sila lang, dalawa. Ay, hindi na talaga kita batik. Galit talaga ako.
Wala Ayun ka, lang. puyat. Kuya, pero di ba nga, di ba? Ayan, sabi ni Cathy Escalante, puyat, tayo na lang. Ayan, lagot ka, may nakatanong ka. Marky, may request ako. Ano yun? Sige. Sige. Last song ni Kahit Marky. kailan. Kahit kailan. Sige. Kahit kailan. Kahit kailan. Ano ba yun? Hayaan mo yan sila. Huwag niyo pansinin yan. Kumanta ka lang dyan. Kahit kailan o hanggang kailan? Kahit kailan. Nabibingi ka na ba? Okay, sorry. Siguro puyat kasi puyat. Ito kasing si puyat pero di ba Huwag nga? mo daw akong pansinin. Alam ko yung kanta na yan. Kahit kailan, di kita iwan. Okay, last song na talaga to Ganda! Papas ako dyan sa kanta na yan. Pero sige, go Marky, go, go! Ipaglaban mo Marky! Ang kanta. Okay, ayan. Last song na talaga to. Nako. Habibi, yalla, yalla. Yalla, galbi. Sabi ni Ali. Tatanong ang isip, di raw maintindihan. Mahal, dapat mong malaman, sa puso ko'y ikaw lamang ang nag-iisa. Dapat bang isipin walang hanggan? Asahan mo na kahit kailan di kita iwan. Kahit kailan di kita pabayaan. Kahit kailan, kahit kailan. Loob ng iyong damdamin, pag-ibig na walang hanggan. Ang siyang nais kong makamtan, ngayon ay narito ako, handang umibig sa iyo na walang katapusan. Ngamba, dapat pang isipin walang hanggan. Asahan mo na kahit kailan di kita iwan. Kahit kailan di kita pabayaan. Kahit kailan, kahit kailan. Mo'y mawala sa piling ko, pinaharap kung kakayanin pa kayang umibig pa muli. Ano pa ang mangyayari? Di maaaring ibabalik. Sasamahan pa kita hanggang sa huli.
love, shoutout kay Madam Pres. Kahit kailan di kita iiwan, kahit kailan di kita papabayaan, kahit kailan. Kahit kailan, kahit kailan. Okay, ayan guys. This song is lovingly dedicated to Chichay Girawais. Ayan. That one is your request. Thank you so much. Thank you, Marky. We love you, Marky. Thank you po. Shoutout kay The Battle Diary. Thank you po. Thank you. Always. Thank you sa oras mo ha, Marky, as in. Grabe. Ayan. Thank you ha sa support. Ayan. Basta Sige, hindi basta hindi pagod, akit naman ako. Ayan. Ayan. Hindi ka pagod? Mga day off, yan. Okay. Puyat yan, puyat. Hindi ka pagod? Pagod, syempre. Bakit mo alam? Tinatanong kita, hindi ko alam. Sige mo na. Ate, Bakit Ano mo yan, alam, Ate Chay, na Bicolana? pagod ako? tinatanong kita kung hindi ka pagod. That's a question. Tago Pagod muna. ka ba? Ha? Okay, sige na, makababa na nga ng mga tulog na. Hindi ako na-inform na mag-rest. Adjobres! Aywa, mafinum. Alatul syukul. Marami siyang alam. Ano ba to? Sino to? Kaya pero di ba nga, lesh malum Arabi? Marunong siyang mag-ano. Stuck na naman tayo. Baka ano na naman tayo kung sino sa mga katugang natin. Tapos hindi naman pala. Ano Ang ba alam yan? ko yan si ang alam ko na, baka si Kuya IG to. Si Kuya IG, marunong mag-Arabic si Kuya IG. Sabihin mo pagod ka at Marky kasi tumatakbo ka sa isip ni Chichay. Wow! Kamanan. Grabe. Ay, Now naku. siya. Walang tulog. Host. Walang tulog talaga. Sis Madam Pres. Bicolana, Bicolana, would you say please? What? Would you say please? Wow, Inglesera si Bicolana from America. Amerikana talaga siya. Dami ka naman yan Marky. Hayaan mo na nga yan. O yan, baka gusto niyang pakantahin ako. Alib, wag ka dyan ha. Oo, gusto ka niyang pakantahin, ate, siguro. Ay, wag Yes. na. Uy, Mamaya, Marky, matulog ka na. matulog ka na daw, Marky. Sige na, babay na. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo ma-mention lahat, pero love you all. Thank you, sis. Thank you so much sa time. Thank you. Bye-bye guys. Chay, alalayan mo na lang si ate dyan. Lagi namang ako eh. Ikaw yung walang pasok bukas. Pag wala akong pasok bukas, di ako. Huwag ka na mag-explain. Chay, parang hindi ka puyat. Tugang, ako na. Sige, ikaw lang, puyat. Pero di bangag. Mabuhay ka tugang, Marky, kahit puyat at pagod. Ayan, sabi ni Roberto. Hindi si Roberto, Saudi din Puyat ako. din po ako. Buhay po tayo Kuya lahat. Roberto. Puyat din po ako. Charot. Oo, ito ang dahilan. Alam mo na siguro yun. Oo, Madam Pres, nag-gets ko na. Hayaan mo na.
Ayan, sige, sige. Tugan ko lang po ito. Nagpe-please ni Ali. Ay, wag na ka akong Ali. Ikaw na naman talaga. Mamaya na lang doon sa channel kung walang tao. Tayong dalawa lang. O, di ba? Wow! Sige na, baba na ako. Ate. Bye-bye! Bye, good night, good night. Ito Good si Ali. night, good night, Insay. Good night. Good night, Ate Bicolana, mamaya pag matutulog. Sa mga matutulog na dyan, guys, tulog na. Talagang Tulog lang Ali, kayo. wag ka dyan. Wag ka dyan, wag ka dyan, yan, ha? Pansin ka talaga si Ali talaga. Ay, hello, guys. Ito si Ali. May dalaga dyan, Ali. Wag ako. Ano ito? Pasawayers. Ano, Chay? Call ka lang? Okay ka lang? Oo naman. Sigurado ka? Oo. Bakit pagod ka? Oo, pagod ako. Ang lupit ng stream ko kaninang umaga, puro party songs eh. Puyat. Oo, puyat. Ito talaga si Ali, makulit din. Oo, makulit siya. O sige, kantahan natin si Ali. Oo, Ali, kakanta sa'yo si Chichay. Okay, I'm gonna sing a song for you, Ali, because Ate Bicolana cannot sing right now. Uy, mayroon singer dyan, si Tonya. Yeah, oo, Miss Tonya. Ayan, Tonya. Parang Bisaya siya eh. Ay, ano kasi kung Bisaya? Parang Bisaya kasi dito. Panaygon sa Friday. O, Panaygon. Anong Panaygon? Ayan. Nandyan pa siya kanina pa eh. Nadatag ko pa siya. Pwede kang akyat Oo. para ma-share mo yung talent mo dito. Yes. Ayan. Thank you sa pagpunta. Hindi pa kita kadikit, didikitan kita. Ayan, Tonya. Pwede kang akyat, bigyan kita ng jacket. Puyet ka, Chay. O, si Marky, sabi niya matutulog na, pero nag-aas pa siya dyan sa baba. Yaan mo siya dyan. Ito naman po si si Ali. Wise men say only fools rush in, but I can't tell. Falling in love with you. Stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Sometimes I'm meant to be. Take my hand, take my whole life true, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you, for I can't help falling in love with
Chay. Sure! Thank you, Manay. No worries, Manay. Naghang ata ako, Chay. Hindi, ayan, naririnig kita. Ay, narinig ako. Ayan, Apo. thank you, Manay. Thank you. Walang problema. Dahil konting oras na lang naman ako para yung iba or si Kuya IG kung gustong mag-live. Tugang Just Simply Jane. Thank you, Tugang. Thank you naman. Inkantan ko muna, Chay, si isang... Ayan, oo, ate. Kanina pa siya nag-a-ask. Saway man to eh. Bakit ako? Woman in love, ate. Sige. Mataas Di ba masyado. sabi mo kakantayin mo yon? Matutuwa si Madam Press tsaka si Ate Min dyan. Ay, ganon. Gusto nila. Favorite nila yan eh. Wait lang. Thank you everybody for all the clapping emojis by the way. Thank you so much. Thank you, guys. Wait lang. Tingnan natin to. Mataas to eh. Sobrang taas. Patalastas pa si Inday. Puyat pero di bangag at Madam Press may love shoutout. O tingnan mo, tiga ano niya yung lahat na nandiyan. Life is a moment it's been when a dream is gone. It's a lonelier place. I face the morning goodbye, but down inside, you know I never know why. Can narrow and low when eyes meet eyes, and the feeling is wrong. I turn away from the wall, I stumble and fall, but I give you an all. I am a woman in love, and I do anything to get into my world and hold you within. It's the right side of town. Over and over again. What will I do? Read you eternally mine, and dreams are real, no measure of time. We planet all of the stars, but you and I would live in each other's arms. We may be ocean away, you feel my love and hear what you say. No truth is ever one lie, I stumble and fall, but I give you an all. I am a woman of love, and I do anything to get into my world and hold you within. It's a right kind of band, over and over again. What do I do? Thank you, the Molina's wall. I'm a woman of love, and I'm talking to you, so you know how I feel. What a woman can do is a right kind of man, over and over again. I am a woman of love, and I do anything to get into my world
Hello! Oh my goodness. Sakit sa lalamunan pala itong... Galing. Oh, thank you, Eric. Thank Galing. you. Thank you, Apps Rixie Vlog. Hello, thank you so much sa iyong pagpunta. Idol Mike, hello man. Ay, Ugang, Idol Mike, thank you so much. Mega love shout out. Hello, Idol Mike. Rixie 2.4, mega love shout out. Thank you for coming. Thank you. Ayan, para sa iyo. Ali, ikaw talaga, Ali, ha? Kahit lalamunan ko, pinapakanta mo talaga ako. Ayan, sige, Chay. Request kayo, Chay. Request kayo. Ito na lang, I love you, goodbye. Sabi naman kaya ni Kuya IG, yan na naman. O, tita of the world na lang, Chay. Ako na lang muna. Wait lang ha, bigyan kita ng jacket, Rexy. Pwede kang mababa. Wait lang. Bakit ang dali naman ito? Wait lang. Ate and Kuya, BLDG Productions. Hello po. Hello, Tugang! Mega love shout out! Thank you so much! Ayan, wait lang ha, bigyan kita ng jacket. Idol Mike, thank you, Tugang! Tugang Eric, thank you, Rexy 2.4, thank you so much sa yung sa yung pagpunta. Ito na lang. Lang. Uy. Thank you so much. May mga jacket na kayo. Ay, Idol Crush, Tichay, mega love shoutout. O, di ba? Crush ka niya ni Uy, nagkanta yan sa akin. Baka gusto mong umakyat, ha? Idol Mike, mayroon na hagdan dyan. Si Idol Mike, nagkanta nung Webe sa akin, Chay. Talaga? Oo, magaling yung kumanta. Ayan. Sige, baba ako ng hagdan. Ay, Tugang, Kuya! Ay, Jello! Are you okay? Uy! Tagal. Ay, iba. Alright, come on! Shout out sa lahat ng mga tugang mga kalakabib! Peace! Okay lang. Sayaw. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isisigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. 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 Kanina pa siya dyan eh. Ang tagal mo. Tunay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay, isisigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. Wahoo! Kapayapaan. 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 Naantay ka ni Auntie Kudet. Nagkakati Kudet ko. Family Production. Just Simply Jane. Ali Erzurum. The Battle Diary Marquee. Kalmar TV. At saka sa lahat mo nandyan. Puyat man. And then Puyat. Alright. Lupang wow sa pag-ibig. Naghihintay sa halik ng langit mo. Lupang wow sa pag-ibig. Naghihintay sa halik ng langit. Sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ang kamay, isisigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. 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 Yung hindi pagod pero puyat. Shout out everyone, Kuya IG.
Magandang gabi, Pilipinas! Chichay, magandang gabi! Hindi pa ako nakapag-click. Bill DJ Production, Bicolana Espanyol, RPTV Manid, magandang hapon, palakpakan po natin. At sa mga nasa Amerika at sa nasa Canada, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. This is Kuya Aji. Okay, balik sa inyo, studio. Hindi pa yung... Hindi namin kaya yung energy mo. Ikaw na lang. Kuya IG, ikaw na muna kasi sumakat na lalamunan ko. Oo, pagod na Sige, kami. Ay, wag mo na ako hintay. Hindi, baka maputol, tatawag yung mga kids mamaya-maya. Oh, ilagay Okay natin. lang yan. Hanggat hindi pa tumatawag, ikaw na muna. Kanina pa kami dito eh. Oo. Saka marami naghintay si ate ko dito. Nagbabakas na talaga dyan. Kanina pa nag-aantay sa'yo. Oo. Kakain muna ako. Pwede ba yun? Oo, kain ka. Oo. Pag-anwari. Okay lang ba yun? Tugang, Kuya IG Grand Finals daw. Nagtatanong si Tugang BLDG. Mamaya ba? Pwede na ako mag-off. Pwede para lipat tayo sa'yo. Okay. Sige. Pahinga mamaya, pahinga. Ayan. Ayan daw. May lima na. Ang Grand Finals out the moon. Ayan, sabi ni Puyat. Pero di ba nga, sino ba talaga to? Ayan, Kulasabi. Buhay, sabi na buhay na naman, Kulasabi. Ayan, mega love shout out. Helena Del Lasa, Tugang, sabi ni Tugang Biel. At ate, dito ka. Sana ko. Dito talaga ako sa baba. Ayan. Sige, Tugang. It's your turn. Baka may naka-receive ka dyan na kanta. Wala, nakalimutan ko, naghanda ako kanina, pero wala kasi akong balak na kumanta ngayon. Akala ko kasi yung ano ba yan? Yung dalawang kalab team ay tuloy-tuloy hanggang end. Biglang bumaba yung isa kasi ang rason matulog. Matulog ng hapon. Oo, may pasok kasi siya. Yun nga, kasi ang dami kong pagkain dito sa kain lang talaga ako. Ito naman si Ali, gusto naman magkantahin ako. Ikaw ba talaga, Ali? May gusto ka sa akin? Sabihin mo nga, tatagalogin ko na lang para hindi niya maintindihan. Aray ko, yung inire-request ko lagi, inuman. Ano, inuman? Sabi ni Puyat, pero di ba nga? Bana all. Ayan, sana all, sabi ni Ali. Puyat, pero di ba nga? May galaw shout out, sabi ni Manay Colasa. Talaga to. Ayan, Manay, ako next. Sige, Tugang Kuya IG, ikaw na next. Kasi may nag-aantay dyan na si Auntie Codet pati. Bakas na naman si Auntie Codet. Gusto niya yung masaya. Kasi nasa work yan si Auntie Codet. Uy, ate. Kain muna ako Sige, Chay. Nandiyan naman. Bye everyone. Thank you so much for all that support. Ayan, thank you, Chay. See you again Huwag next kang bababa, time. Chay. Kanina pa ako nandito. Hindi pa ako nagdi-dinner. Kasi mamaya baka mag-ring yung phone. Huwag ka muna magbaba. Nagpan ka lang. Sige. Off lang. Itong umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang, hayop kong tumingin. Nitong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang aawa sa atin. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang, o ba't bigla na lang nawala? Daig mo pa ang isang kisap mata. Enjoy!
kanina lang. Pagkaganda-ganda ng pagkasabi mo, sana'y tayo na nga. Kani-kanina lang. Pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang ng iba. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang mata. Kanina'y nariyan lang, o ba't bigla na lang nawala? Daig mo pang isang mata. Umaga lang, pagkalambing-lambing, itong umaga lang, pagkagaling-galing, kanina lang, pagkaganda-ganda, kanina lang, kasaya-saya. Namang maglako ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang mata. Kanina'y nariyan lang, o ba't bigla namang nawala? Daig mo pang isang mata. Ano na? Okay. Alier Jerome is in the house! Gosh, Ali, thank you so much for... Ayan, thank you so much. Ayan, mega love shout out, haha, Manay, mamahaw kita, Manay. Sabi ni... Hello, sana all. Oh. Wow! Sana all! Can you sing a song for us, Alier Jerome? Kuya, Do you have... Kuya, I love you daw. I love you too, Alier Jerome. Huwag ka mag-I love you. Can you sing? Do you want to sing? Ano, appearance lang yan sa kapatid. Tuloy ang ano. Thank you, Ali. Sabi yun, kuya. Yeah, what is that? You want to sing, Ali? Hindi. Ayaw? Ayaw mo? Sabay ganun. Yim. Ano daw? Hindi tayo marunong. Wala tayong translator dito na na Turko. Manay! Gracias, simple Jen. Mangudto naman kami dito. Ayan. Sige! I love you. Gustong mag-akyat-akyat, guys. Nandyan yung nakapin yung ating
Hagdanan? Agoy, marunong nang magsana all ito. Ayan, Rexy, 2.4. Ayan, thank you so much. Sa pagpunta, pwede ka magbaba, Rexy, dyan ha. Si Rexy, saan po? Ay, kay ano to? Kay Ginger B. Thank you ha, Tugang. Ayan, okay, Manay. Ayan. Sige, guys. Ano, kuya? May naka-reserve ka pa dyan, kuya IG? Kayo muna, kayo muna. Kayo muna. Ayan, Chay, kain ka lang dyan, Chay. Nakadalawa na ako eh. Kaya ako muna kakanta, bahala kayo dyan, paulit-ulit yung kanti ko kasi, managmukbang kami host, kaya busy lang. Sige, Manay, sige. Akala ko akat si The Battle Diary. Ay, Battle Diary, Bunso! Okay lang po, host. Nasa work video. Thank you, Rixie, ha? Ayan, Bunso, pwede kang akyat, Bunso, para, para yung iyong pagbabalik. Ayan. Yung iyong pagbabalik. Wala na si Tunya? Wala na. Singer yun, di ba, Tugang? Oo. Saan Sa po yung Malaysia. Malaysia. Doon Pero, kay Rick Roelo. okay. Tunya, are you still there? Inano ko naman siya, tinawag, para paakyatin, pero hindi naman siya nag-ano. Nandyan lang yan, naka-BG. Ayan, sarap naman yan, pula sabi ni yan. Sige, kanta ako, guys. Ito muna. 8 lang. Ready ka dyan, Tugang, ha? Pagkatapos nito, ikaw muna, para kasi malapit na rin ako Kala ko mag-LS ka. LS Hindi. ka? Hindi. Sige. Ito tayo magsaya. Baka bukas na lang. Sige. All this time, I know someday you'll need to find something that you leave behind, something I can give you. All this years, time come back, love disappears, but heart so good for souvenirs. Memories are forever. All this time, on and on, I've no regrets. The sun don't shine, the sun don't set, and the heart forgets, the heart forgets. And what will I do now with all this time? One more kiss, heaven told it's come to this. I close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time. On and on, I know regret. The sun don't shine, the sun don't set, and the hearts forget, the heart forgets. Oh, what will do I do with all this time? Say goodbye, apart will meet another time. Please all be sorry if you cry, I'll be crying too.
with all this time. What will I do now with all this time? Si Sugar Marvin Voices, may galap shout out and thank you. Thank you. Yan. Ayan, thank you so much. Just Simply Jane, Sugar, may galap shout out. Gala, shoutout po sa lahat. Ay, Diyos ko po. Ano ba yung boses ko? Thank you, Sugar, sa Hello, pag- hello, hello. May galap shoutout po sa lahat. Ayan. Big love shout out, Just Simply Jane. Kuya. Hello. Hello. Tugang Chichay. Tugang Kulana. Thank you, Tugang, sa pag-akyat. Anong oras na ba dyan? 9:40 a.m. Ah, okay. Tanghali na pala. Uy, pinalakpakan ka ni Ali, oh. Yan. Thank you, Ali. Yan, next. Ano, Tugang? Pili ka mo ng kanta. Gorgeous. May galap shoutout, Ali. Hello. Okay, Thank you. ikaw naman. Sige, Love song Tugang. naman tayo. Love song para in love tayo lahat. Na naman ang puso. Sorry. Ibig na yata sa'yo sinta, kahit sana'y pakinggan mo. Ako ay di magbibiro, sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal kita, walang iba, paniwalaan mo sana ako, sinta. Mahal kita, walang iba, sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal ko. At kung mayroon ka nadarama, hindi nakapasok, di sana'y wag na. Pag-ibig na wagas ang alay sa'yo, pangako ko'y hindi maglalaho, kaya't sana'y pakinggan mo. Ay di nagbibiro, sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal kita, walang iba, paniwalaan mo sana ako, sita. Mahal kita, walang iba, sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal ko. This is just a song. No meaning. It won't apply to me. It's up to you. Kaya't sana'y pakinggan mo, ako ay di nagbibiro. Sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal kita't walang iba, paniwalaan mo sana ako, sinta. Mahal kita,
walang iba. Sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal kita, walang iba. Paniwalaan mo sana ako, Jesus. Mahal kita, walang iba. Sa puso ko'y walang katulad mo. Ulasan. DJ B! Yeah. Galing! That's all. Wala, hindi makapasok. Ilang araw hindi nakakanta. Thank you, Tugang Kuya IG. Bigla ko nagutom. Dito nagsisinga-singa ako. Jichay, good night. Thank you, Guapa. Thank you. Rest ka na kasi nag-stream ka kanina. Thank you so much. And good night. Sleep well. And Ginger, bumalik si Ginger. Yung mga sinasabi dyan, basta hindi na ako magbasa. Bahala kayo dyan. Ay, wow, buti naman kuya kung totoo na yan sinabihan. Sinasabihan. Ano yun? Shout out, Auntie Cadet. Auntie Codet! Thank you so much. Ay, sorry, nawala yung ano, ha, puya, pero di ba? Grabe ang tawa ni ha. Parang ano. Si Puyat, talagang nagbablard yung ano ko sa Puya Tugang. Pag puyat ka ba, yung mata mo, parang nagbablard. Kasi anong oras na kayo natulog kagabi? Parang kayo talaga. Kayo Tugang. Pero gumising ako mga 9 o'clock na mahigit kasi kumukulo ang aking tiyan. Mega love shoutout, puyat pero di bangag. Sino kaya to siya? Nako. Okay. Ayan guys, is Just Simply Jane from US yan guys, ang ating Tugang. Hello. Good morning. Good morning from USA. Puyat pero dakog bangag. Ano ba yan? Puyat pero dakog bangag. Kanina pa talaga yan si Auntie Codet kanina. Gusto niya yung sasayaw-sayaw. Ayan. Thank you, Auntie Codet, kahit nasa work ka, lagi kang nandyan. Pag puyat parang banda ang matatugang Bicolana. Banda? Oo nga. Laki. Kasi nga, Banda. sana, makabidyo lang sana ako Dajon Digamo. Na ano naman ako, nawili ako Tapos wala ata akong nandun sila Tugang BLDG. Tapos nila Mylene, ganyan. Nawili ako Tugang. Hanggang sa dumating si RPTV, sabi ko, ano yan, sinong pinapanood ko daw? Sabi ko sila, puntahan mo, punta din siya. Basta, gano'n na lang nangyari. Nakita, sabi ni Papi, Mami, ka ni Supermaster. Okay. Sabi ko, naka-BG lang yung isa. Ayan, hindi naman ako umalis dito lang. Talaga, Tugang, Auntie Codet! Thank you, Auntie Codet! Na-play kita, Auntie Codet, nung Webes ng gabi hanggang kahapon. Ayan, thank you so much. Tugang, Just Simply Jane, kanta ka, Tugang? Maaga pa tugang. May tulog pa ba? Ha? Wala. May tulog Wala. Ayan, may kakantayin Sige. ako. Ano yan? Ay, ikaw muna. Tapos, maghanap ako. Sige, maghanap ka. Din si Kuya IG. Ano lang, isa-isa lang, tapos ikot tayo. Sige. Auntie, Habibi, good. Sabi naman ni Ano, Habibi, good? Sabi ko nga yan, Habibi. Sinasabi niyang Habibi, good. Di talaga tayo magkaintindihan, dyan. Wala talaga. Si Boss Floyd nasa labas. Ito guys, para sa inyo. Kaya Auntie Codet. Para sa iyo to, Auntie Codet. Ginger Bean, salamat.
Feeling wrong as the music starts. Stranger making the most of the time. Two by two, their bodies become one. Sorry. I see you through the smoking air. Can you feel the weight of my spell? You're so close, but so far away. What I'm dying to say is that I'm crazy for you. Touch me one and you know it's true. I never want anyone like this. It's all around you. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Trying hard to control my heart. I wake over to where you are. I do, I really need no words at all. Slowly now we begin to move. Every bit I'm different to you. So me too are something still inside. And if you're not crazy for you, me wanting you know it. I never want anyone like this. So right feeling in my feet. I'm crazy for me. Wala na ako. Feeling in my feels. I'm crazy for you. Crazy for you. Crazy for you. Nasa big ako may pagkain sa lalamunan. Kuya, pero di ba nga? Make a love shout out to Tobias. Thank you so much. Kamulinas World. Make a love shout out for all the way from Canada. Ang mga taga-Canada nandaan. Siga Tobias pala yun. Hindi ko natapusin, guys. Nasa mid ako, may pagkain yung lalamunan ko. Yeah! O, tapos na, di ba? Oh. Crazy for you. Nakaka-crazy talaga, ha? Nakaka-crazy talaga. Ayan. Thank you so much! Ginger, thank you. Datubayas! May nga love shout. Lumabas na si Datubayas. Kanina pa to eh. Kanina pa to nandyan. Thank you! Ayan. Mega love shout out, Tugang Helena. Salamat. Ayan, Tugang Jane. It's your turn. Tapos din Tugang si Tugang ano. Chat pan. Ayan, sige, Tugang. Sige. Ayan, nagchat si Tugang. Kausap yung family niya. Ayan. Sige, Tugang, just simply just. Okay. Pasensya na po, kagigising lang. Mahirap kumanta pag umaga. It must have been colder in the shadow to never have sunlight on your face.
You were the content to let me shine. That's your way. You always walked a step behind. So I was the one with all the glory, while you were the one with all the strength. Beautiful face without a name for some. A beautiful smile to hide the pain. Did you ever know that you're my hero? Everything I would like to be. I can fly higher than an eagle. You are the wind beneath my wings. It might have been appeared to go unnoticed, but I got it all here in my heart. I want to know, I know the truth. Of course I do. I would be nothing without you. Did you ever know that you're my hero? You're everything I wish I could be. I would fly higher than an eagle. You are the wind beneath my wings. Did I ever tell you you're my hero? You're everything I wish I could be. Oh, I could fly higher than an eagle. You are the wind beneath my wings. My children is my beneath my wings. You are the wind beneath my wings. Salamat! Pasensya na, nag-ano yung boses ko. Mahirap kumanta pag ano. Salamat po, salamat. Ay, napakaano yung ano ko. Kuya. Bakit po ako in 30 minutes? Sige. Sige, Tonya, thank you so much. Nakita ko kasi yung channel mo na kumakanta ka. Kaya invite kita para makilala ka ng ating mga tugang dyan, mga katugangers ko dyan. Hi, Tonya. Tonya, thank you. Auntie ko, thank you. Auntie ko, Det. Ali, thank you. Salamat, sabi na. Ginger, thank you. And dito sa FB Thank live. you, Ali. Manay Nilda, Brazil, Migalaw, shoutout. And thank you, Incher, sa mukbang. Ayan, magtatagalog song ako, guys. And tayo muna, Tugang Jane, magsalitan dahil kausap ni Kuya IG yung family niya. Ayan. Shoutout. Okay, Shoutout sa family ni Tugang Kuya IG. Ayan. Hello. Especially kay Tugang, sa mga bata. Tugang El Fuego, may galang shoutout. Mag-love shoutout, Tugang El Fuego. Kumusta kayo dyan? Madam Press, dito lang ako. Sige, Madam Press. Thank you so much, Madam Press. Kayo yung mga member ko, guys, mga hindi nyo pa kadikit, dikit-dikit naman. Madam Press, o pwede kayong guys, maglablaban, guys. Yung mga kulang pa ng mga, pwede nyong, Sige lang, Tugang. Tugang Kuya IG. Enjoy lang. Yan. Ayan, kahit maputi na ang buhok ko. Kung tayo'y matanda na, sana'y
tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako yung nakakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Thank you, Richie! 2.4 Mega Love shoutout and thank you sa pag-stay. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Thank you, guys! Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Yes! Kahit maputi na ang buhok ko. For RPTV. Oy, thank you, Rixie, sa palipad, sa pakulay. Thank you so much. Sa 25 million in the house. Thank you, guys. Kahit hindi naman talaga ako singer. Ayan, may mga singer tayo dyan. Halaan, bumaba na. At kaming dalawa ni, si Tugang Jane ang ipalit kay Chichay. Si Kuya IG mamaya na dahil kausap yung pamilya. Thank you so much sa yung pakulay. And sa mga nag-i-stay, thank you so much mga Tugang. Ayan, baba lang natin ang bahay ni Tugang Rixie 2.4. Thank you, Tugang. Ayan, Tugang Simply Jane. It's your turn. Thank you, guys. Thank you, Auntie Codette. Thank you. Wala na, baba na si wala talaga na. Ako talaga. Naiwan na si Tugang Simply Jane. Mayroon dyan anagdan. Wait lang. Ayan, sige. Ako muna kakanta kasi pagpasensyaan nyo na guys dahil hindi naman talaga ako manganganta. Feeling lang ako. Nagpipiling-piling lang. Ayan, thank you, Ginger. Salamat sa Ganda nung kanta na yun, no? Sunny Boy! Di ho, tamsaktan. Thank you, Sunny. Ayan. Ito guys, para sa inyo. Para sa inyo. Diyan ka lang, nababa na si Tugang Simply Jane. Thank you, Sunny Boy Deon. Thank you so much. Wait lang, guys. Lord, Sunny Boy. Thank you, Helen and Nicole. Thank you. Thank you, The Molinas Ward. Ayun. Kuya.
I came to you and never asked too much. Wonder what you would say. Hoping you'd understand is not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Giving your troubled mind and know with you I can do so much for you. I want you having you near me, holding you near me. I wanted to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. You're brave to say that you get lost in love, that you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. And tonight we'll touch until it's time to go. Then I'll bring up to you. Even if all would know that I'm not true, I can do so much for you. I want you having you near me, holding you near me. I wanted to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Thank you, Ginger, sa palipad wapa. Having you near me, holding you near me. I wanted to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Thank you, Ginger. Thank you, Ricky and Tamsakdan. Make a love shout out and thank you for coming. Oh my God, thank you so much. Rixie, thank you so much, Rixie. Guys, pa-support naman kay Rixie, guys. Yung mga ano natin dyan. Thank you, bigyan kita ng jacket. Red Gate in. Sino to? Ayan, thank you so much sa pagpunta. Ayan, lagyan kita ng jacket. Thank you so much sa 24 million in the house. Ako na lang muna kakanta, guys, para sa inyo. Huwag kayong aalis, oh. Ayan. Pagpasensyahan nyo na yung hindi naman talaga ako manganganta, pero talagang gusto kong kumanta. Ayan. Ito na lang. Wait lang. La. Wala na, ang dami nyo na dyan. Anong nangyari ba? Wait lang baba ko lang yung bahay ni Rexy, guys, kasi ating super chatter para maipin ko dyan. Wait lang nasa work siya. At may aakyat na bagong bisita natin, guys. Kaibiganin natin. Kasi nasa backstage na ako host. Sabi ni Manay. Ay, sorry. Sorry naman. Oh, sorry. Andyan na sila.
Gituklod ko ni Kuya. Ha? Tinulak ako ni Kuya. Tinulak. Sorry. Tinulak ka Kanina pala. pa ako Simple Jane, hindi ako pinakyat ni Chris talaga eh. Ako din eh. Nakalambitay ako doon sa No, nasa YouTube kasi ako, nasa YouTube kaya hindi kinakita. Tapos, siyempre yung words niya. Tinulak ako ni Kuya, hindi ako sinalo niya ang sawa. Yan lang. Kala ko pinagalitan ka na ni hubby mo. Kaaga-aga. Hindi. Rit Jade, thank you so much sa iyong pagpunta. Thank you so much ha. Salamat ha. Thank you ha, Ginger sa Rixie guys, Rixie, pababa na, paano naman guys? Ayan, kasi hindi nyo pa yan kilala. Ang ating support center. Ayan, lagay ko lang dyan sa pin. Ayan, thank you Rixie ha. Nakadikitan ko to. Ayan, salamat. Yan, dinikitan ko na si Rexy. Manay, may ka-open ata na tab. So, okay na. Okay na? Ayan. Inailan ko na. Nadikitan ko na si Rexy. Ayan, salamat Manay. Hanap tayo ng kanta. Isa na lang. Ay, saka kayo. Wait lang. Ito na lang. No arms. Thank you. Agoy, sabi ni Helena. Sunny Boy, thank you, Sunny Boy. Baby frozen tears, it was hard through the years. I'll never give up one of my dreams. And deep inside is my life still alive. And God only knows that I cannot let go. When I'm in love, it will be forever. I'll give you my heart forever and ever. No harm can ever hold you more than I do. No one can ever love, no it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. Mali na! Ay, nako, mali na, natuling na. Mali na! Malala. Nagpa-vlog kasi na yung ko. Mali yung basa ko. Sorry naman guys, nagpa-vlog talaga. Sa puyat. Ay, nako. La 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 la. Boy, charot. Akin niya, repeat in. Okay. Baby, now I'm alone. And I'm trying to be strong. But my baby, I cry. Solitaire without pride. And I hold on to the feeling that's gone. And there's nothing to lose, 'cause I'm feeling a fool. When I'm in love, it will be forever. Give you my heart forever and ever. No harm can ever hold you more than I do. No harm can ever love you, baby, it's you. No harm can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. Wala na ako. Talaga lang. Sige, tapusin na natin. Thank you, Rixie! Thank you guys sa pag-stay. Thank you sa 24 million in the house. No one can ever hold you more than I do. No one can ever love you, girl. No one can ever hold you more
than I do. No one can ever help it. Support sa atin. Thank you, Helena. Thank you guys sa support. Silka Brasal. Hello, Manay. Thank you, Tugang. Ayan. Open kayo. Manay Kawaza, Tugang. Just Simply Jane. Ang inyong mga... Yes, Alright. Tugang. Thank you. Ayan. Manay Kulasa or Just Simply Jane. Mag-ano lang ako. Thank Si you, Manay guys. muna. Sige. Manay Kulasa Manay, rin. please. Ayan. Manay Selka Brazal, may jacket ka na pwede kang maglapag ng bahay para madikitan ka dyan. Ayan. Thank you guys sa pagdikit sa ating super chatter, ha. Ayan, si Ginger Big, baka hindi nyo pa kadikit. Dalawa yung channel niya. Si Ginger Big, parehas monetized channel. And parehas kong member. Ayan. Ano yung... Manay Kulasa. Basketball daw Manay Kulas, puyat. Pero di ba nga? Ayan. Sunny, thank you Sunny sa pagpasok ng iyong minions. Thank you. Baba lang kayo ng bahay or type kayong kaso para mababa. Magdikitan kayo dyan, guys. Kung gusto niyo makipagdikitan para madagdagan ang ating mga kaibigan. Ayan. Sino yan? Si Manay. Sige. Ginger B, hello. Sabi na, sige. Manay Kalasha, shoutout, sabi na Helena. Ayan, sige. Hello, guwapa. Parang alam ko na yan, nagre-request ng basketball. Oo, yung bully ba? Number 1 bully sa kapin. Alam ko na yan eh. Oo. Masarap talagang Jollibee pag flavor tao eh. Jollibee flavor tao, grabe. Pinagbablur yung mata ko talaga Manay. Yung parang nagluluha siya sa kuya. Kuya kami nila Kuya IG kagabi. Saka si Papi. Talaga? Kayo, guys. Oo. Ay, ngayon, naka-color coding na kami. Lahat kami Kuya. Ayaw nga, no? Aswang. Aswang daw. Aswang talaga. Sige, Manay. It's your turn. Basketball daw. May request. Basketball. Wait a minute. Si Puyat. Pero di bangag. Nagpakilala na. Alam ko na yan, bangag na yan. Empieza hoy el reto de Wala, las 3 semanas de Cuida ano pa Wellness eh. y obtén resultados visibles. Ay, nakong tinapay. Almerita. Ako meron din dito. Kami katatapos lang. Ano Hindi pa? pa ubos. Super busog. Ay, busog match. Yum. Para kay Puyat pero hindi bangag. Basketball, ang sarap-sarap mag-basketball. Ang lapad ng court, ang linis ng court, ang luwag ng ring ng basketball. Pwedeng mag-dribble bago ka mag-shoot, pwedeng shoot sabay dribble. Basketball, tayo'y maglaro ng basketball. Kung gusto mo'y full court, kung gusto mo'y half court, kung gusto mo sa Pasig doon maraming court. Pwedeng limahan, pwedeng tatluhan, kung gusto mo ay 1-on-1. Shoot mo na ang goal, i-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. I-shoot mo na ang goal, i-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. Basketball, exercise na rin ang basketball. Papagurin ka, hihingalin ka, lalabas ang pawis mo sa basketball. Bawat shoot ay 2 points, minsan na may 3 points, hindi ko kaya ang 4 points.
I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang goal. I-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang goal. I-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. Shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang goal. I-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang goal. I-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. Basketball, basketball, hawakan mong mabuti ang basketball. Pwede kang mag-drive o mag-layoff. Pwede kang mag-dunk sa basketball. I-fast break mo ang ball, wag mag-double dribble. Shoot mo na ang ball. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang goal. I-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang goal. I-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang goal. I-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang goal. I-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. Basketball ang laro na gusto ko, laro na gusto nyo, laro na gusto mo. Basketball ang sport ng boyfriend ko, kahit nakapikit, shoot walang sabi. Shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang goal. I-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang goal. I-shoot mo na ang goal, ang sarap mag-basketball. Ang sarap, sarap, sarap mag-basketball. Yes. Yan na, puyat, pero hindi bangag. Bossing. I-shoot mo na, boss. 3 points. Bakit si boss ang inaano mo dyan? Ay, Nasa hindi ba? pala, si puyat, pero bangag. Nakachungki. Kilala mo ba yun? Tawa ng tawa si ano. Mag-basketball na daw si Ginger. Elena, yung Anong gusto ng basketball? yung kwento ni Manay, nung Thursday dito, ng gabi, wala kayo. May kwento si Manay. Gusto niyo gusto niyo mag... Ano ka? Grabe yun ha. Grabe, as in. Paano lang yun eh. Sunny Boy, type kang kasa, Sunny Boy, para mandikitan kita. Big love shoutout, Sunny Boy. Hello, Sunny Boy. Thank you, The Molinas World. Thank you, Tugang. Ayan, thank you guys sa mga nandyan pa rin. Sabi ng asawa ko, ano bang pinagtatawanan mo dyan? Kasi panay. Panay si Manay. Si Manay. Sumakay kaya siya ng jeep. Elena. Isa kaya siya. Kaya, masarap yung magsakay. Oo. Sumakay siya ng jeep. Sumakay talaga siya ng jeep. Kaya ano, galing sabi ni Kailan naman? Wag naman yung talagang aangkas na. Iba na yun. Ibang usapan yun. Ang saya-saya ni Chris Inggit. Sa siga ko ba naman ito? Sino ba naman magpapasakay sa akin na libre? Oo, sa'yo. Ayan, may isa pa. Yahoo, Kapsat, The Molinas World. Sabi ni ano. Sabi na, kilala natin to si Puyat Di Bangag. Ako talaga. Chator. Sino? Ayan, si Puyat pero Di Bangag. Kilala natin, tutugang natin to. Yahoo, Kapsat. Ayan, request. Wala kaming alam sa basketball na yan. Wala talaga. Ay, Elena, wala ka pa rin alam sa basketball? Anong alam mo? Jackstone? Ayan yung mga co-host. Sabi ni Sunny. Sunny, pa ba ka lang? Ay, Ako pangkasa. alam ko hulin. Alam mo yun, larong huli na touch quick. Tuk. Kasa, ano, Sunny. Type kang kasa. Arnab. May sabihin sana ako, pero wag na lang. Sige, sige. Elena. Kain talaga akong ng kain. Bahala kayo dyan. Ako ito, masarap yung ano, tinapay na may malunggay.
Ay, ganun. Hindi sa alin. Meron na rin dyan. Meron. Pero hindi dito sa Michigan. Bakit Tobias? Sa ano, Kumusta ka Chicago. na? Sarap nating maglokohan nung last Thursday, Wala na si Manoy Eugene, Wala na, baka nakatulog na. Oo, gabi na kasi doon eh. Tsaka maaga yun na, Siyempre kung may biyahe pa eh. O sige Manay, one more. Yung kuya, wag po. Yun na lang, kantayin mo. Para kukuha sila dyan sa baba. Yung Tingnan kuya, natin. Hindi ko masyado kasing yan eh. Kuya, wag po. kayang-kaya mo yan, Manay. Mega live shoutout, Red Gate in. Hello. Si ano ba yan, si Sunny? Lesta ko nga. Hello, Sunny. Hello. Hello, Sunny. Ay, sandali. Karaoke pala eh. Sunny boy. Ang Sunny niya, Bakit gano'n? Karaoke, iba hindi naman karaoke ang nandito. Bakit ba po? Hanapin mo muna, Manay. Si Jane na lang muna. Ikaw na muna, Tugang. Mayroon ka ng music na naka-receive. Tugang Maribel, thank you. Out muna ako, Sisi. Back to work. Ang inday. Sige, Tugang. Ingat. Tugang Maribel Boysilio. Salamat. Ikaw na, Jane. Hala, sige ako, yaw. Nakamute pala ako. Sorry po. Hello, Tugang Maribel. Mega love shoutout to you. Sige. May aakyat kasi. Si Tungnya. Aakyat siya. Sorry. But can't imagine anything but this. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you never let me down. You turned my life around. Through the years, I never let a pray. I've lost the life we made. Pasensya na po, maingay ang aso. Right here with you. Through the years. The Battle Diary. Pag-antok ka na, bunso Used to do what I trust and hope. Listen to me far. I swear you taught me everything I know. Can't imagine any someone so. But through the years it seems to me I need you more and more. Baka mas CPR po kayo kahawag ng aso. I always been so glad to be with you through the years. Yes, yeah. Close ka nga dito. Away as long as I'm okay. Right here with you through the years. Malapit na ang Father's Day. Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. When everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you
Through the years, I never had a doubt. We'd always work things out. I've learned what love's about. Loving you through the years. Through the years, you never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, it's never every day. You kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Happy Father's Day po sa lahat ng mga fathers dyan. Happy Father's Day sa mama, sa tatay ko. I miss my dad. Okay, oy. Happy Father's Day! Oo nga, kasi June na ngayon, no? Okay lang ba? Third week? Second week? Third week yata? Hindi kasi sa amin hindi ko maalala kung ano. Kasi iba-ibang ano nila. Third Kasi, week yata dito. oy, nadikita na kita, Sunny Boy. Kumakanta rin pala si Sunny Boy. Kumakanta siya. Ayan. Damulina, Stranger, thank you. Manay Kalasa, ready? Ready na? O, hindi pa. Ako muna. Ayan, kantayin ko muna tong Just Once, guys. Wait lang. Okay. Okay. Just Once tayo. Ako mapakali sa upuan ko. Dito ang init. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering we all stay or head on out the door. Just once, can we figure out what we keep going wrong? Why we never last for very long? What we are doing wrong? Just once, can we find a way to make it right? To make the magic last for more than just one night. You just to do it. I know we could break through it. Ayan, Sunny, baka gusto mong akyat. I gave my all, but I think my all may have been too much. 'Cause Lord knows we're getting anywhere. Seems we're always blowing. Wherever we get going, seems that time we're all we got. Haven't got a breath. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Thank you, Puyat! Why can us never last for long? What we are doing wrong. Just once, can we find a way to make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we should do it. I
know we could get do it just once. I want to understand why we always come back to goodbye. Why can we get ourselves in hand and admit to one another we're no good without each other? Take the best to make it better. Find a way to stay together. Just once. Can you find a way to fall and make it right? Make the magic last for more than just one night. I know we could do it. We could just get to it just once. Just once. Just once. We can get through it. Just once. Thank you! Mega love shoutout! Dwayne Supatan. Hello, hello, Tugang. Mega love shoutout. Thank you so much. Wait, Umpang! Salamat sa pakulay! Sa pakulay ng aking buhay. Thank you! Ayan, Manay! It's your turn! Mega love shoutout! Dwayne Supatan. Thank you! Thank you sa pagpunta, Tugang. Pagka hindi nyo pa kadikit. Thank you, Tugang. Hello po. Ayan. Salamat, Tugang. Ayan, it's your turn, Manay Kulasa. You are, ready? Ready? Okay, ito na lang isa. Sige. Kay dali mong nalimutan ang lahat. Ang tamis ng mga pangako at sumpa na kailan pa may hindi mag-iiba. Ang pag-ibig mo, siyang tunay kong ligaya. Ngunit ngayon ay nasaan ang kulay ng pag-ibig mong akala ko ay tunay. At bakit biglang nawala nito ng buhay? Bakit biglang nawala nito ng saysay? Walang kasing sakit at walang kasing pait. Ang bunga ng iyong pangako ay walang kasing lupit. Ngunit ganun pa man, damdamin ko'y di mag-iba. Magtitiis ako dahil mahal kita. Ngunit ngayon ay nasaan ang kulay ng pag-ibig mong akala ko ay tunay. At bakit biglang nawala nito ng buhay? Bakit biglang nawala nito ng saysay? Walang kasing sakit at walang kasing pait. Ang bunga ng iyong pangako ay walang kasing lupit. Ngunit ganun pa man, damdamin ko'y di mag-iba. Magtitiis ako dahil mahal kita. Walang kasing sakit at walang kasing pait. Ang bunga ng iyong pangako ay walang kasing lupit. Ngunit ganun pa man,
Damdamin ko'y di mag-iba, magtitis ako dahil mahal kita. Walang kasing sakit at walang kasing pait. Ang bunga ng iyong pangako ay walang kasing lupit. Ngunit ganun pa man, damdamin ko'y di mag-iba. Magtitis ako dahil mahal kita. Thank you. Yahoo! Yahoo! Sige, Manay. No, kayo naman, si Jane. Jane, may ready ka na, Jane? Tugang, mayroon na? Wala pa, Tugang. O sige, si Manay Kulasa may ready na siguro. Manay, yung mga pandiurag mo dyan na ano? Pandiurag. Ano ba yung pandiurag? No, yung paborito ni ano? Ano ba yun? Yung mga... nagtatanong si Auntie Codit, sino daw nagkanta nun? Si Eva Eugenio? Nakalimutan ko. Basta kung hindi si Vivian P, hindi si Eva Eugenio, Cynthia Garcia. Ay, ganun, hindi ko mga kilala yan. Hindi ko mga kilala yan. Si Eva Eugenio, mas okay pa. Ano ba yan? Ay, naku. Okay. El 2x7 es para compartir. 2 menús completos por 7 euros. Solo en Burger King. Yan. Dedicated to ano, kay Boss Lloyd. Grabe na yan. Nahalataan ako na yan Bakit Boss Lloyd na naman? Kay Boss. Boss. Ito yung paborito mo. Kahapon lang Dami silis. tayo magkasama, parang bula, ika'y nawala, sariwa pa sa aking isipan, mga sumpa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na ang pangako at bigla kang lumaypas? Ngayon ikaw ay may bang minamahal? Hanap kong lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw ay kanyang iwan. Parang kilala ko siya. Lagi na kanya hintay. Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo? Ang puso ko'y nangungulila. Hanggang kailan magdurusa? Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo? Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na ang pangako at bigla kang lumayo? Nasaan na? Nasaan na? Okay na. Kayo naman. Tuloy lang. No, may kaano ko. Okay, great. Manay Kulasa. Okay. Para kanino yun? Para kay boss. Sana wag siyang magbabago. Nasaan si boss? Basta shout out ko si Puyat pero hindi bangag. Pati si SPE4.
Saka si Rene Labredo. Sama-sama na yon. May Ang tawa mo na naman. Ewan ko sa'yo. Ang ganda ng kanta, no? Ang ganda ng kanta. Oo, ang ganda na ng lyrics. Kaya atid-atidon mo yan, boss. Kung anong ibig sabihin nun. Naka-video siya sa Facebook siya nagbakas. Oo. Oh, shout out daw kay Kuya IG yan sa Shout out, boss. Enjoy your family day. And puyat pero di ba nga haha. Grabe ng tawa niya. Grabe niya. Aha, ang tawa talaga niya. Paborito niya yan. Ayan na ang pinagkakaguluhan ng lahat-lahat. Nanay. Oh, kain na naman nila yung mikropono. Thank you very much. Hi, kuya. Miss you, kuya. Allah ka dyan. Grabe ang higop. Cheers, kuya. Cheers. Kuya, ay pakuan. Grabe ang kain. I-mute ko muna. May mga tao dito. I-mute ko. Sige, Manay. Sige, Tugang, just simply Jane, thank you so much, Manay, Kulasa. Ang ganda nung kanta. Kahapon magkasama kayo ni Boss Gloids. Paano si Kuya Ay? Sabi ni Puyat pero di bangag. Trigero din to eh. Kala ka dyan. Auntie Codet, salamat. Sunny Boy, salamat ha. Salamat. Oy, grabe. Auntie Codet ha. Grabe si Manay Kulasa, galing-galing magkanta. Yung mga old song sa kanya, no? Na mga OPM. Yung mga... Kasi, yun yung mga paborito ni Mama. Yung isang naalala ko, di ba, nag-forward ako sa Super Friends. Kinanta ko, sabi ko ito yung isang paborito ni Mama. Katapos umiiyak na ako. Na-miss ko si Mother there in heaven. Ano yun? Anong title nun? Ikaw masyadong Tingnan ko muna eh. Basta parang kay Cynthia, Cynthia Garcia. Gagaling, ang ganda. Bagay na bagay ang kanta. Kanino? Ito talaga. Kay Boss Lloyds. Boseng! Nag-chat nga. Nandun nagpaalam doon sa Facebook. Kasama ko yung master. Sige na, kain kayo. Hindi, Tugang just simply Jane. Galing daw kumanta ni Koho, sabi, ayan. Request kayo dyan, guys. Mega love shoutout dyan sa kasama mo, Tugang Kulasa, Manay. Wait lang. At matawag si Papi. Latwat lang, Papi. Kasi hindi ako May kumanta na ba niyan? Oo, may nakanta ko na. Wala. La Papi, wait lang ha. I-on ko lang yung Bluetooth ng ating. Let's get out there and help people customize. Ay! Wag naman. Papi! Oh. Wala pa. Okay lang. Yung kay Rinier lang muna. Okay lang, walang problema. Kasi magme-message naman yun sa email ko. I recall. You told me more, so much more, like when the time you whisper in my ears, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'll be here forever. Then you left, the tears and got you. Then I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay. Then you go, and go so far away. I was afraid this time would go. I wasn't prepared
to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dreams you come and touch me once again, just keep on dreaming till my heart is empty. Hello, Alvino Camarero. Mega love shout out. Thank you so much. Shout out, Alvino! Buenas tardes. Hello. Then you left without even saying that you left. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay. Then you go, and oh, so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live a life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dreams you'll come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart is empty. I was afraid the sun would come. I wasn't prepared to face this kind of burning from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dreams you'll come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart is empty. I'll keep on dreaming till my heart is empty. Salamat mga tugang! Thank you, Tugang. Just Simply Jane. Ayan, guys. Baka hindi nyo pa kadikit, guys. Dikitan nyo naman. Isa sa mga tugang natin from US yan, guys. Just Simply Jane. Para naman para makapunta naman kayo sa kanyang live. Ayan. Yung mga maliliit pang bahay, pwede kayong ayudahan ni Tugang Just Simply Jane. Then may mga friends yan na nasa US din. Ayan, yung mga WS ninyo, yung banana ninyo. Ayan, baka gusto nyong dikitan. Just Simply Jane. Binababa ni Nightbot ang kanyang bahay. Ayan, then si Manay Colasa all the way from Madrid. Ayan, si Manay Colasa B. Ayan, ikot na tayo guys. Then ako, just. Thank you, Ginger, sa pag-stay. Hello, Alvino Camarero, mega love shout out. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, all the way from din yan, Spain. Alvino Camarero. Thank you so much. Consistensya din natin compared sa Kasi lalo dito. Akala ko ay wala nang katapusan. May background? Okay. Kuya. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home,
I've been facing this alone for much too long. I feel like no one ever told the truth to me about growing up, what a struggle it would be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Too much love will kill you if you can't make up your mind. Torn between two lovers and the love you leave behind. You're headed for disaster, could you never resign? Too much love will kill you every time. I'm just the shadow of the man I used to be, and it seems like there's no way out of this for me. I used to bring you sunshine, now all I ever do is bring you down. How would it be if you're standing in my shoes? Can't you see that it's possible to choose? No, there's no making sense of it. Every way I go, I want to lose. Too much love will kill you, just as sure as not at all. The pain of power to keep you, make you bleed and scream and crawl. And the pain will make you crazy. You're the victim of the crowd. Too much love will kill you every time. Happy to be my friend. Big love shout out. Albino Camarero, Sunny Boy Dihon, at sa mga nandyan mula kanina alas 6, ngayon mag alas 11 na. Thank you. Too much love will kill you, it will make you life alive. Yes, too much love will kill you, and you won't understand why. You give your life to save your soul, and here it comes again. Too much love will kill you till the end. Asahin nila. Too much love. Yan ang too much love will kill you. Kill you, kill you, kill you, kill you. So Miguel, shout out kay Manong Junjun na hindi pa bumalik sa ating sa ating pagbiji-biji. At thank you kay yung hindi bangag, nalaman na tuloy kita dahil sa iyong pagpalipad. Kaya next time, huwag ka na magpalipad, ipamember mo na para hindi halata. Okay? One more song from Air Supply. First time to sing sa YT. Here I am, playing with these memories again. And just when I thought time had set me free, this thoughts of you keep taunting me, holding you, a feeling I never outgrow.
though each and every part of me has tried. Only you can feel the space inside. So there's no sense pretending my heart is not mending. It's over you. And just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. Sumakil ka talaga sa tumat na kare. Oh my own, I've tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without, go on without, just not so good without you. Amazingly, without you, amazingly. Without you, just simply Jane. Without you, Kulasa. Without you, Tugang Bicolana. Thank you, Tugang. Without you. Oh, yan, next. Thank you, Kayo naman. Kuya. Thank you sa pag-shout out. Guys, siguro magtatapos na ako kahit marami pa tayo dyan. Yung gustong mag-live or mag-LS, pwede kaming mag-support. Yung mga nasa Pilipinas, okay lang na hindi na Kayo, Helena, pwede na kayo mag-exit ha. Matulog dahil mag-alas Boy Charot, Helena, sino pa bang mga nandyan? Nicole. Si Nicole nandyan pa. Nicole, matulog ka na. Naka-BG siguro si Battle Dyer kasi natatag ko pa yan. Ayan. Thank you so much, guys. Thank you so much sa support. Ayan yung mga bagong pasok sa akin. Thank you, The Amazing Liz. Na-play kita, guwapa. At play ka namin. Ayan. Ha, ha, ha. TY Ate G. Ayan. Yan, Jeffrey, thank you. Ay, padikit daw kay RPTV. Baka hindi nyo pa nadikitan ng aking palalabs. Ay, grabe naman yan ay. Padikit ko daw eh. Hello, Parang... RPTV. Hello, Sana all may palalab. Huwag ka nang mainggit dyan. Nandyan naman si Tugang Alfredo. Meron ka naman Ayan. Kaya lang kasi. Ayan. Ox lang host. Okay lang. Uy guys, paano naman palablab naman kay RPTV mga guys? Mga bagong pasok natin, na mga bagong tugang natin. Ayan. Naman guys. Yahoo! Sabi ni Puyat pero di bangag. Uy, ikaw daw magpuyat. Puyat pero di bangag. Mag-LS ka nga para Ayan, O masupport nga, ka. Puyat, mag-ilis ka Puyat para para makita naman kami sa mga followers mo kahit isang saglit. Guys, RPTV guys, baka naman gusto nyong dikitan si Papi. Ayan, nandiyan, padikit naman guys yung mga bagong pasok ng mga tugang natin. Thank you so much sa mga nagpalipad. Rixie, Datubaya, sino pa ba yun? At nag-renew ng member si Ira. Sino pa ba yun ng kanina? Ay.
Wait lang. Kasi hindi ko na na-screenshot ko naman yun. Ayan. Thank you so much. Ginger, thank you. Ira, thank you. Narin, Tugang Narin Lee. Thank you so much. Thank you sa mga nagpalipad. Nasipa po ako ni Lolo. Ha, bakit? Papi, dikit na dikit. Sabi ni Helena. Guys, yung si Sunny, nandyan si Sunny. Ayan, Ako, Helena, dikitan mo ako, Helena. Dikit na. Baka hindi ka pa dikit sa akin, ha? Bakit nasipa ka, Tugang? Anong problema? Anong problema yun? Thank you so much sa mga tugang ko dyan. Tugang Boss Cloyd, thank you and enjoy. Masipa ka pag pag hindi ka na dapat mag-LS ka rin para may WH ka. Oo nga. Paunti-unti ba? Wala na po akong ads. Patay. Nangyari? Baka bumaba yung WH niya. Okay lang sana kung pwede ka naman namin tulungan dyan sa kung ayaw mong basta, ayan, Kuya Agi, pwede mong ibigay sa kanya yung para kami akyat ba? Pag ganyan may mga problema, guys, open up kayo sa grupo para mayroon mag-rescue ba? Para matulungan. Wag lang yung tungkol sa pag-ibig. Tungkol sa YT, mga ganyan, mga kapatid, baka may tutulong kami. Pero sa pag-ibig, nako, medyo mahirap yan. Paktay, ayan na. So, ganyan. Ayan, guys! Thank you so much. Pero di ba, grabe tawa niya. Grabe. Kanina pa akong tawa ng tawa. Pero, alam nyo, guys, puya talaga kami. Dahil nag-support kami kagabi nila, Kuya IG. At saka, if you need help, guys, para sa mga WH nyo, sabi lang, kasi narito naman kayo lagi sa mga LS namin. Tumulong nga kami sa mga wala sa LS. Kayo pa kaya. Ganyan. Si Rixie and si Sunny, kung gusto nyo talaga ng yung mga circle of friends, mga tugang kasi Bicol kami Bicol, pero sa amin Bicol kasi yung tugang. Tugang is brother or sister yan. Kaya lang yun na ang tawagan namin kahit iba-iba kaming lugar sa Pilipinas. Ayan, pero understood na nila yun na kapatid ang tawagan namin. Ayan, kung gusto ninyo, dikitan nyo yung mga katugangers at may help kayo guys sa WH. Ayan, hindi man maraming banana pero yung WH marami. Helena, epoxy na baka hindi na yan matanggal. Baka parang na to, John Lloyd at saka sino yung Shine na Magdayaw. Sobrang dikit. Nakakumot nila sa ospital. YT ko, ibenta ko na baka may gusto. Ayaw ko nang mag-YT, sabi ni Helena. Ayan, hindi kasi guys, ang pag-YT, wag mo nang basta mag-enjoy lang. Payo ko doon sa mga bago, mag-enjoy lang guys. Wag natin yung sabihin natin, kasi kikita dito, hindi. Pag ganyan ang basta ako kasi enjoy lang ako Nag-enjoy ako, kaya andito pa rin ako kahit na paano. Kahit nakakapagod, kahit marami kaming trabaho, puyat, pero masaya ako, masaya. Yun ang importante, masaya tayo sa ginagawa natin. Kasi pag hindi na tayo masaya, tumigil ka na. Diba? Oo nga. Ganun lang yun. Kaya enjoy lang muna, lalo na yung mga nag-uumpisa, enjoy lang, pakikipagkaibigan, nag-enjoy ka pangingisda, ganun ang gawin ninyo para hindi kayo may stress at hindi kayo mag-quit ng maaga. Diba? Tugang? Go to the other channel? Enjoy po, tama, sabi ni Puya, pero di bangag. Uy, Enjoy. Baka kay Lolo Kulas para maibalik yung ads at kung kailangan mong mag-LS, magsabi ka lang at kami ang aakyat kahit nasa trabaho kami. Ako dito Tugang, nag-offer ako ng free WH. Ayan, si Tugang Just Simply Jane, yung mga gusto ng WH. Ayan, saka si Morena. WH. Yes, Morena, si Len, si Tay, si Bill Benz, 4 kami dito nag-help sa mga bago nangailangan. Kahit nung malaki ng bahay pero maliit pa yung WH. Contact me anytime. Kaya puntahan nyo guys kung
Maliit pa Dami yung mga ko WH ito, ninyo. ah. Puntahan nyo rin yan. Sila Just Simply Jane and friends. Simply Jane. Napakabait nito. Nasa US din to, Tugang. Ayan, Silka Brazal. Tama, enjoy lang kayo para hindi pumangit. Aray ka. Pumunta po kayo kay Morena Soob, USA every 12. Tugang, Just Simply Jane. Ayan, the Amazing Lace. Amerika din siya. Pero Sige nandiyan po ka. siya. Minsan lang kasi ako nag-ALS, The Amazing Lace, kapag kailangan lang. Pero yung my schedule talaga is si Marina Soob, USA, every 12 p.m. dito sa US, which is 12 p.m. sa, ay taga-US ka, 12 p.m. sa Michigan time. Taga-Amerika din. Yes, oo. Punta po kayo kasi libre yung WH namin dito. How sweet the sun. Ikitan mo, gwapa, para makapunta ka. Makapunta ka sa kanya para mailista ka niya. Si Morena din, nag-ALS yan. Baby pa yung Ano niya? Morena Soob, USA. pero nandito na, binaba ko na Tugang. Salamat, Tugang. Salamat. Yes, salamat, Tugang. Ayan, agoy, ayan. Sige guys, thank you so much sa yung mga Thank you, Tugang, sa iyo, Salamat, pagpaakyat sa Tugang. mga nandyan sa God taas. bless you. Kulasa and Jane, at saka sa nasa baba. Thank you so much, guys. Kita-kit sa mga may Salamat. LS. Kuya Thank Eddie, you. bababa mo na. Bye. Thank you guys, thank you. Thank Bye, you. bye, bye. Thank you sa mga tugang ko dyan na nasa baba. Ayan, hindi ko na kayo isa-isahin lahat ng mga members ko, lahat ng super chatter. Thank you so much. Manay Kalasa, thank you. Thank you so much, everyone, and good night. Good afternoon sa US. Ay, good morning pala, and good evening na dito sa amin. Good afternoon. Thank you so much. Bye. Puyat pero di bangag sa lahat ng and si Marky and Chicha, especially sa kanilang dalawa na mahaba yung oras na pag-akyat. Thank you sa always support sa akin channel. Goodbye! Love you all! Bye! Bye! Helena! Nicole! Tulog na kayo. Bye-bye. Good night. Auntie ko din, thank you. Hala, servant ako, thank you. Good night. Goodbye. Bukas na lang, guys. Bukas. 6 p.m. Pinas 9. Teka lang, shout out. Servant ako. Thank you so much. Thank you. Next time na lang. Bukas na lang. Thank you. Bye, everyone. Thank you. God bless. Auntie Codet, thank you so much, Auntie Codet.